Siya ay isang tolunan na lalaki na naging pinakamalakas na bayani matapos iligtas ang prinsesa mula sa isang sumpa. Si Lloyd ay isang batang tolunan mula sa isang maliit na nayon na Conan, sikat sa paggawa ng mga legendary heroes. Pinangarap niyang sundan ang yopak ng kanyang mga ninuno, ngunit alam niyang mananatili lamang itong panaginip dahil mahina siya na kahit isang kuneho ay kayang atakihin siya. Matapos makilala ang kanyang nakatatandang kapatid sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, nasasabik siya sa pagdinig tungkol sa lahat ng kanyang mga pakikipagsapalaran sa lungsod, at nagpa siya na pumunta doon mismo upang maging isang sundalo. Sa sandaling dumating siya doon, humiling siya sa isang mangkukulam na nagngangalang Marina hayaan siyang manatili sa kanya, na agad niyang tinanggihan ng walang awa bago niya siya masipa palabas, inilabas ni Lloyd ang kanyang magic crystal at inilagay sa mesa para sa isang holographic na mensahe mula sa kanyang punong nayon na si Alia. Napaluhod ka agad si Marie nang makita ang hamak na punong nayon, na ipinaalala sa kanya ang mga araw na ginawa noon sa kanya ni Alia. Hiniling ni Alia kay Marina alagaan si Lloyd hanggang sa pumasok siya sa Military Academy, at walang choice si Marie kundi tanggapin ito. Kinaumagahan, nagluluto si Lloyd ng almusal para sa kanyang bagong caretaker dahil ang tanging bagay na maaari niyang gawin sa ngayon ay ipagluto siya ng masarap na ulam. Habang nakikipag-usap casual niyang ipinakita ang lahat ng kanyang iba't ibang kakayahan na sa tingin niya ay hindi big deal ngunit iniwan si Marie na gulat na gulat. Hindi siya makapaniwala kung gaano kadali itong gumamit ng mga sinaunang rune at nasa sabik na subukan ang kanyang kamanghamanghang tibay sa panahon ng kanyang pananatili. Kinalaunan sa araw na iyon, lumabas siya upang tuklasin ang lungsod kung saan nakatagpo siya ng isang dalaga na hinahanap ng isang halimaw. Inaatake siya nito upang kainin siya, ngunit tumalon siya sa daan at gumulong sa lupa. Siya ay bumangon at sinubukang makipaglaban gamit ang kanyang espada, ngunit ang napakalaking insekto ay pinagalaw ang kanyang mga pakpak at lumikha ng isang malakas na agos ng hangin na nagpapalipad sa kanya patungo sa isang pader. Unang bumagsak ang mukha sa lupa, lumusat si Lloyd sa oras at sinipa ang ulo ng halimaw na agad itong ikinasawi. Ang makitang walang kahirap-hirap na dinampot niya ang tipaklong at itinapon ito sa buong bayan ay higit pa sa pagdurog ng puso ng dalaga. Habang inaasikaso niya ang mga maliliit na sugat nito, kinakabahan siyang ipinakilala ang sarili bilang si Selina habang namumula sa kanyang Prince Charming, ngunit mukhang hindi siya interesado at magalang na tinapos ang pag-uusap para makabalik siya sa kanyang caretaker na si Marie. Kinaumagahan, nagulat si Lloyd sa Town Square tulad ng ibang mga aplikante ng Military Academy at tahimik na nakaupo sa labas dahil lahat ng kanyang mga kakompetensya ay mukhang malaki at nakakatakot. Gayunpaman, ang isang armadong walang takot na mersenaryong nagngangalang Rian na nakaupo sa tabi niya ay naramdaman ang kanyang lakas at natakot sa kanya. Sinubukan niyang kausapin siya, ngunit isang cute na blondie ang humarap kay Rian at pumalit sa kanya. Nakilala niya siya bilang si Selena, ang babaeng iniligtas niya sa tipaklong, at tinanong niya kung nag a din siya. Tuwang-tuwa siyang tumango at nagsimulang gumala tungkol sa kanilang hinaharap na magkasama sa kabutihang palad, ang simula ng pagsubok sa labanan ay inihayag, at ang lahat ng mga contenders ay inutosin upang pumili sa harap ng mga damis. Ang hamon ay simpleng pag-atake sa metal dummy gamit ang anumang armas na pinili. Nang dumating ang Tony Lloyd, pinalakas niya ang kanyang sarili ng may determinasyon at pumili ng espada upang gawin ang kanyang pinakamahusay na pagtatangka sa dummy. Napansin ng Army Chief na si Morto ang kanyang kakaibang aura at nagpas siyang bantayan siya. Gayunpaman, nang ihayag ang mga resulta ng pagsubok sa araw na iyon, natuklasan ni Lloyd na hindi siya nakapasa. Ang kabiguan na ito ay nagpapababa sa kanyang pagpapahalaga sa sarili, at nagpupumilit siyang malaman ang kanyang susunod na hakbang. Sa sandaling iyon, napansin niya ang isang sign na nangangailangan ng tulong mula sa lokal na restaurant na gustong umarkila ng part-time na burger flipper. Nagpasya siyang magmakaawa para sa trabaho dahil kung hindi niya kayang pumaslang ng mga tao sa pamamagitan ng espada sa militar, maaari niyang puksay ng mga ito ng sakit. Pagpasok pa lang niya sa restaurant, inatake siya ng manager na nagngangalang Morbi, isang dating royal guard na nakakaramdam kaagad ng sobrang lakas ni Lloyd at naghinala na may kakaiba sa kanya. Inentertain niya ang hiling ni Lloyd na ipakita ang kanyang kakayahan para mas makapag-udyok si Lloyd ay gumagawa ng isang masarap na pagkain habang nagkukwento tungkol sa kanyang buhay. Sa sandaling ihain niya ang ulam, may food wars moment si Morby at talagang nasasarapan siya sa mga lasa sa kanyang bibig. Agad na nakakuha ng trabaho si Lloyd na nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na ipakita muli ang kanyang mukha kay Marie. Bumalik sa paaralan, nagulat si Namurto, Rian, at Selena nang malaman na hindi nakapasok si Lloyd at bumuo ng isang mini detective team. Tinitingnan nila ang kanyang mga nakasulat na sagot sa pagsusulit, ngunit nakikita lamang ang random na pagsulat sa kanyang sagutang papel. Napagpasyahan nila na siya ay walang alam, ngunit nang itinuro ng underlang ni Morto na nagngangalang Carla na ang mga doodle na iyon ay talagang sinaunang rune, ipinaliwanag niya na ang mga sinaunang rune ay nagbibigay daan sa isang tao na gumamit ng mahika sa paraang mas makapangyarihan kaysa sa mga ordinaryong wizard. Napagtanto na isang ganap na pagkakamali ang hindi pagkakapasok ni Lloyd mula sa akademya, at nangako sina Selena at Ria na papapasukin siya sa pamamagitan ng paghahanap sa nawawalang prinsesa na si Marie, at pagangkin ng premyo ng pera at pagtanggap ng isang kahilingan. Kinagabihan, sinabi ni Lloyd kina Marie at Alia na bumagsak siya sa pagsusulit at gusto niyang subukan muli sa susunod na taon. Nagaalok si Aliyah na iuwi siya at sanayin siya ng personal, ngunit pinilit niyang manatili sa kanyang caretaker na si Marie. Sa huli ay pumayag si Aliyah, ngunit ipinahayag na mananatili siya dito para mabantayan sila. Habang tumatakbo siya sa kusina upang magluto ng hapunan para sa kanila. Hiniling ni Marie kay Aliyah na ipahiram ang kanyang kapangyarihan sa kaharian dahil ito ay nasa bingit ng digmaan sa Jew Empire, salamat sa mga utak na kumokontrol sa bawat kilos ng hari. Gayunpaman, tumanggi si Aliya dahil ang mga tao sa kanyang nayon ay nagsasangkot lamang sa mga panlabas na bagay na higit sa tao ang sukat tulad ng mga hari ng demonyo. Nagbanta rin siya na ibabalik si Lloyd sa kumlin kung sakaling sabihin ni Marie ang isyong ito habang nananatili sa kanya. Kinabukasan, agad na ginawang viral ni Lloyd ang dating kinasusuklaman na restaurant ni Morbi sa kanyang mga kaitakamtakam na pagkain. Nakita niya si Namurto at Ria na dumating upang tingnan kung tungkol saan ang pagtitipon dito, at laking gulat nila nang makita si Lloyd na nagtatrabaho doon. Gayunpaman, hindi niya pinapansin ang mga ito at itinapon niya ang basura nang mapansin niya si Marina palihim na pumasok sa isang kalapit na eskinita. Dalawang sundalo ang nagmamadaling pumunta sa iisang direksyon na sinasabing may nagaganap na labanan doon. Agad na nagpa siya si Lloyd na sumunod, at nakita na si Selena ay nasa isang tunggalian sa lokal na Noble Alan dahil siya ay isang maharlika na napupuot sa kanya. Inilabas niya ang kanyang palakol at sumugod sa kanya, bago tumalon sa hangin at hinampod siya. Gayunpaman, ilang segundo bago siya nito matamaan, hinaranggan ng kanyang sinturon ang pag-atake at natanggal ang palakol sa mga kamay ng lalaki. Ipinahayag niya na ito ay dahil sa kapangyarihan ni Lloyd at nang mapansin niya ito sa karamihan, tumakbo siya patungo sa kanya na parang isang tunay na waifu. Ang mga instruktor sa academy ay sumugod sa eksena at humingi ng paliwanag para sa laban. Walang ganoong paliwanag si Selena at sinabing dumating si Lloyd upang labanan si Alan bilang kahalili niya. Nakapagtataka, pinayagan ni Namurto at Carla ang tunggalian na ito, kaya walang pagpipilian si Lloyd kundi dumihan ang kanyang mga kamay. Minamaliit siya ni Alan at binigyan siya ng unang hakbang. Nang malapit ng maglapag si Lloyd ng mapangwasak na suntok sa mukha ng lalaki, pinalibutan siya ng buhawi at dinala siya palayo. Habang bumabalik ang kanyang katinoan, nakita niyang si Marie ang nagdadala sa kanya. Dama po sila sa isang kalapit na bubong na malayo sa aksyon, at pinasalamatan ni Lloyd si Marie sa pagligtas sa kanyang buhay at nangakong gagawin ang anumang hilingin niya. Dahil dito, medyo nasa sabik si Marie habang hinahayaan niyang tumakbo ang kanyang imahinasyon. Lumapit si Morby doon at hiniling si Lloyd na bumalik sa restaurant. Sa sandaling umalis siya, lumuhad si Morby sa harap ng witch at nag-alok na tulungan siyang ibagsak ang papatir ng hari. Nang gabing iyon, nag-overtime si Murto nang tanungin siya ni Carla kung bakit niya sineseryoso ang lahat ng ito. Inilunsad niya ang kanyang malungkot na kwento, at sinabi sa kanya ang tungkol sa kung paano inatake ng kaaway na Jew Army ang kanyang nayon noong ito ay napakahirap. Mula noon, nangako siyang ititigil ang maraming digmaan hanggat kaya niya. Kinabukasan, binati ni Lloyd sina Selena at Rian pagdating nila kay Marie hinahain niya ang mga ito ng tsaa habang wala si Marie, at walang kahihiyang lumalapit si Selena sa buong oras na nagpa-realize kay Rian na hindi siya dapat naniwala sa sinasabi niyang pag-ibig ni Lloyd. Sa sandaling bumalik si Marie, tinanong ng mga babae ang mangkukulam tungkol sa prinsesa kung saan ina ang kinyang wala siyang alam habang kumikilos ng kain na hinala. Habang kinakausap siya ni Narian at Selena, namumuo ang guilt ni Marie at sinabi niyang siya ang prinsesa. Ito ay ganap na pumapasok sa ulo ni Selena, na interesado lamang malaman kung si Marie ang lihim na asawa ni Lloyd. Pinahihintulutan nito si Marie na tanggihan ang pag-amin na siya ang prinsesa, ngunit matapos mapagtanto na ang kanilang layunin ay hanapin siya upang may si Lloyd sa akademya ng militar, pumayag siyang ibunyag kung sino talaga siya kung sasabihin nila sa kanya ang bawat detalye ng akademya ng militar, at ang kasalukuyang mga pangyayari sa kastilyo hinulaan ni Lloyd na siya ang Batman ng kaharian na nagsisikap na iligtas ang kaharian mula sa pagkawasak at gugustuhin niyang maging Robin niya, ngunit marahas niyang tinanggihan siya sa pagsasabing napakahina niya para lumaban sa tabi niya. Dinudurog nito ang puso ni Lloyd, at umiyak siya na parang batang babae. Hinihiling ni Narian at Selina na malaman kung bakit siya naging walang modo sa kanya gayong halatang napakalakas nito. Pinaupo niya sila at ipinaliwanag ang totoong backstory ni Lloyd, at kung paano siya ipinagbabawal na isang cut siya sa conflict na ito. Pagkatapos ay inamin niya bilang Prinsesa Marie, at ibinunyag na pinaplano niyang iligtas ang kaharian mula sa pagpasok sa digmaan sa pamamagitan ng pag-abandone sa kanyang pangalan, at lihim na pangangaso sa salarin na pinaniniwalaan niyang kontrolado ang hari sa pamamagitan ng magic. Sumang-ayon sina Selina at Rhea na tulungan siya sa misyong ito. Nang gabing iyon, pumunta si Morby sa hari upang hilingin sa kanya na ibalik siya bilang pinuno ng Kingsguard. Si Murto, na nagbabantay para sa hari, ay humiling sa kanya na umalis at tiniyak sa kanya na sasabihan siya kung kinakailangan. Nenas si Morby at inakusahan si Murto na siya ang may kasalanan, at tinanong siya kung bakit niya ito ginagawa. Halos agad na umamin at ibinunyag ni Morto na sa tingin niya ay karapat dapat maging papay lamang ang isang mahinang hari, na hindi kayang kontrolin ang kanyang mga tiwaling sakop na gumawa ng mabuti para sa karaniwang tao. Sa sandaling iyon, ipinakita ni Narian, Marie, at Selena ang kanilang mga sarili mula sa kanilang pinagtataguan, at direktang hinarap siya ni Marie bilang ang prinsesa. Narinig ng hari ang boses ng prinsesa at tumalikod upang malugod na salubungin siya pabalik. Agad nilang napagtanto na siya ay nasa ilalim ng isang spell, at kinokontrol ng isang third party. Bigla niyang inihagis si Murto sa pader, at ibinunyag niya na siya ang naging sanhi ng pag-atake sa nayo ni Murto upang ang mga taong tulad niya ay magalit sa hari at suportahan ang isang digmaan. Ngayong matagumpay na niyang sinakop ang hari sa tulong ni Murto, ginawa na lang niya itong isang mindless monster para labanan ang intruders habang sinusubukang sundan siya ni Marie, sumigaw ng malakas si Morto at pinigilan siya sa kanyang kinatatayuan. Gayunpaman, humakbang si Morby at hiniling sa kanya na sundan ang hari at palayain siya habang hinaharap nila ang halimaw. Gayunpaman, bago siya makagalaw, sinusugod sila ng halimaw, ngunit agad na humakbang si Rian sa harapan at pinigilan siya habang umaalis ang prinsesa. Naglalakad ang prinsesa sa isang madilim na silid ng trono kung saan nakita niya ang hari na nakaupo sa kanyang trono sa dilim. Inilunsad niya ang kanyang mahiwagang mga buhawi sa kanya, ngunit ang kanyang kalasag ay pinalihis itong lahat. Pagkatapos ay sinubukan niyang tusukin siya ng kanyang mga tipak ng yelo kasama ng mga malalakas na apoy, ngunit wala sa mga ito ang nakakaapekto sa kanya pagkatapos ay tumalon si Marie sa kanya gamit ang isang magic na naka-activate sa kanyang palad, ngunit nang malapit na niyang tamaan siya, hinihikayat ng kasamaan ang tunay na boses ng kanyang ama na pigilan siya sa kanyang landas. Siya ay nahuli, at sinamantala niya ang pagkakataong ibagsak siya sa sahig. Binuhat niya ito sa kamay at binanta ang tatapusin siya dito, dahilan para mapuno si Marie ng emosyon dahil ayaw nitong masawi bago humingi ng tawad kay Lloyd. Pagkatapos ay ipinahayag niya na siya ang Demon Lord ng Bade na ang pangarap ay kontrolin ang mundo. Samantala, inayos ni Alia ang isang gabi ng date kasama si Lloyd sa festival upang pasayahin siya, pagkatapos ng pagtanggi ni Marie sa pag-asang makuha ang kanyang puso para sa kanyang sarili. Gayunpaman, ang gabi ay nasira nang ang isang kawan ng mga higanteng tipaklong ay nagstampid sa lugar. Naglunsad ng mga hangin si Lloyd sa mukha ng halimaw at tinapos ang buong mga tipaklong. Habang sinusuri ni Alia ang mga bangkay, naramdaman ni Lloyd na nanganganib si Marie at iginiit niya na pupunta siya at tumulong sa kabila ng iniisip niyang napakahina niya para gumawa ng anumang bagay. Pagkatapos, si Lloyd ay tumatakbo sa mga papag at sa daan ay tinalo ang higit pang mga halimaw. Nakatagpo niya si Alan na parang duwag na nagtatago, at hindi makagalaw simula nang makita niya ang mga halimaw. Naaalala ni Lloyd ang unang pagkakataon na nakakita siya ng isang halimaw at nakiramay sa kanya, kaya binibigkas niya ang isang self-help book quote mula sa kanyang memorya na nagudyok kay Alan na kumilos. Kasabay nito, nagpa siya si Alia na palayain ang kanyang crush at pangasiwaan ang walang katapusang alo ng mga halimaw, na nagpapakita sa perya dahil masasabi niyang may kinalaman ang Demon Lord ng Baden. Nakaupo siya sa ibabaw ng isang run sa himpapawid, at tinawag ang mga higanteng bato na inilulunsad niya sa mga halimaw upang ibaon sila sa lupa sa isang segundo. Sa balkonahe ng palasyo, naglunsad si Murto ng walang humpay na pag-atake kay Morby, ngunit ang dating pinuno ng Kingsguard ay patuloy na umiiwas. Pagkatapos ay sinamantala niya ang pagkakataon na suntukin si Murto sa sandaling makuha niya ang isang pagkakataon, ngunit naharang siya sa huling minuto pinatumba siya ni Morto gamit ang isang uppercut at inihagis si Morby sa dingding. Pagkatapos ay sumugod siya kay Rian at sinubukang sipin siya sa mukha, ngunit hinaranggan siya ng kanyang mga kamay. Gayunpaman, ang pagbabagong anyo sa isang halimaw ay nagbigay sa kanya ng napakalaking lakas na ginamit niya upang itulak si Rian sa isa pang pader, at malubhang nasugatan siya humakbang si Selena sa harapan niya, at hiniling na atakihin siya dahil naniniwala ang kanyang napurol na utak na tatawagan nito si Lloyd dahil mga nganib siya. Iminungkahin niya na i-display din niya ang kanilang mga asset para mas lalo itong magpamotivate kay Lloyd. Naiinis si Murto sa kanyang saloobin at sumugod sa kanya at kinakamot siya ng kanyang mga kuko, ngunit hinarangga nito ng kanyang sinturo na ikinagulat ng lahat. Sa kalaunan, naubos na ni Morto ang lahat ng lakas mula sa paulit-ulit na hindi pagtama kay Selena at natambos siya ng letigo mula sa kanyang sinturon. Sa sandaling iyon, pumasok si Lloyd sa palasyo at natutuwa siyang makitang buhay silang lahat. Tumakbo si Selena sa kanyang mga bisig, ngunit dahil siya ay isip bata pa, hindi na ito pinansin at tumalikod para suriin si Morby. Sa sandaling iyon, tumayo si Murto at sumugod kay Lloyd, ngunit hinarang ganito ni Lloyd gamit ang kanyang kamay at ibinagsak ang halimaw sa lupa. Si Lloyd ay nagsimulang magsalita tungkol sa kung paano ang isang sundalong tulad niya ay dapat na nagpo-protekta sa kaligayahan ng ordinaryong tao. Ang kanyang mga salita ay tila pumukaw sa kamalayan ni Murto, at kalaunan ay napunta sa kanya ang pep talk ni Lloyd at nagsimulang palayain siya mula sa sumpa. Gayunpaman, tila hindi naiintindihan ni Lloyd ang sitwasyon at sinabi na pinahiya ni Murto ang karangalan bilang isang sundalo, sa pamamagitan ng labis na pag-inom at pagkalasing sa panahon ng kapistahan, na isang akusasyon na si Murto ay kusang loob na naging isang halimaw na muli upang sipay ng kanyang katawan. Sumugod siya patungo kay Lloyd at sinubukang suntukin sa mukha, ngunit naiwasan ito ni Lloyd sa pamamagitan ng pagyuko patalikod tumayo siya at na ang halimaw na nagpalipad kay Murto sa buong silid, at naging sanhi ng pagbangga niya sa isang pader. Nawalan siya ng malay, at agad na nagpa siya si Lloyd na hanapin si Marie. Hindi na niya kailangang lumayo dahil binuksan ni Marie ang pinto kasama ang hari sa likuran niya na sinusundan siya. Inaakala ni Lloyd na ang kakaibang ugali ng hari ay dahil lasing din siya. Binibigyang diin niya ang kanyang panyo ng isang klinang spell upang panasan ang kakaibang dumi sa mukha ng hari sinubukan ng hari na hilahin ang isang mahiwagang kalasag, ngunit na-deactivate ni Lloyd ang kanyang mahika sa isang snap ng kanyang mga daliri. Siya ay nagpatuloy upang bigyan ang hari ng isang magandang pagkuskos na dahilan upang ang Demon Lord ay tumakas sa katawan sa lalong madaling panahon. Nang bumagsak ang hari sa lupa na walang malay, tumakbo si Marie sa mga bisig ng kanyang tagapagligtas na malinaw na nag-trigger ng insecurities ni Selena. Habang naayos ang eksena pagkatapos ng buong insidente, masaya si Lloyd na makitang bumalik na sa normal ang buhay sa lungsod, nang biglang sumulpat sa eksena ang kapatid niyang si Shanro. Si Lloyd ay tumakbo sa mga bisig ng kanyang nakatatandang kapatid na narito upang maghatid ng mga goods para sa mga stall ng festival. Pagkatapos, nakita nilang tumatakbo si Alia papunta kay Lloyd na may dalang chocolate bananas, at gustong gusto ni Lloyd ang saging kaya hindi niya napansin na nawala na si Shanro nang makita siya. Nabawi ni Morbi ang kanyang dating royal guard position at sinabi kay Carla na hindi siya dapat mag-alala tungkol sa kanyang crush si Murto dahil ipinadala lang siya sa labas upang gumawa ng mahirap na trabaho para sa kanyang parusa. Samantala, masigasig na naghahanda si Lloyd sa kanyang uniporme para pumasok sa military academy na pinapasok na siya. Salamat kay Alan na humiling sa mga nakatataas na papasukin siya bilang pasasalamat sa pep talk na tumulong sa kanyang pagharap sa kanyang takot sa halimaw. Ang lahat ng mga mag-aaral ay pumunta sa paaralan upang magsimula ng isang bagong sesyon ng mga pakikipagsapalaran at pag-aaral. Kinagabihan, dinala ni na Marie at Morby si Lloyd sa isang kalapit na nayon kung saan ang isang maalamat na espada ay nakabaon sa isang bato, at ang katutuhan ng ito ay maaalis lamang ng isang taong makapangyarihan sa lahat na ginagamit ng sakam na alkalde para sa kanyang pagpapayaman. Madaling hinugot ni Lloyd ang espada at matapos masayang sirain ang buong negosyo ng alkalde na itinayo sa paligid ng sandata na ito, bumalik sila sa lungsod. Kinabukasan sa paaralan, nagsimulang magsanay ang mga mag-aaral para sa isang interschool magic tournament at umaasa na maaalis ang kanilang paaralan sa mahabang sunod-sunod na pagkatalo. Dinala ni Carla ang mga mag-aaral sa field kung saan sila hinihiling na magsanay ng kanilang mahika sa mga anti-magic dummies. Una ay si Selina na naglunsad ng bola ng apoy sa dami kasunod si Rhea na ganoon din ang ginawa. Nagagawa nitong magdulot ng pagkasunog sa ibabaw ng dami na nagiiwan sa klase na humanga. Gayunpaman, si Lloyd, na susunod na tinawag, ay naglunsad ng napakalaking apoy sa dami at nagawang basagin ito sa mga piraso. Siya ay agad na ni-blacklist ni Carla dahil sigurado siyang may mapapas lang siya sa tournament. Samantala, sa bahay, ang mersenaryong magkapatid na sina Filia at Minana ay nagpakita habang si Marie ay nagre-relax, at sinabi sa kanya na sila ay naghahanap ng isang kakaibang babae sa isang larawan. Biglang naramdaman ni Filia ang isang napakalakas na presensya malapit sa pinto at agad na naghanda ng sipa pagbukas ng pinto, dahilan upang si Lloyd, na sinusubukang pumasok, ay sinalubong ng mga sipa sa ulo at sa likod ang katotohanan na ang malalakas na sipa ay hindi nakaapekto sa kanya ay nagiging sanhi kay Filian na mabalisa at magtaka. Dahil sa mababang IQ ni Lloyd, hindi na lang niya ito pinansin at napansing may hawak na litrato ni Rian si Minana. Nang malapit na siyang magbuhos ng impormasyon nang hindi nag-iisip, lumapit si Filia sa kanya at hiniling na gawin siyang alipin niya. Nakialam si Marie at itinapon ang magkapatid na babae sa mga lansangan kung saan sila kabilang. Kinabukasan, habang isinasagawa ang pagsasanay sa paligsahan sa paaralan, ang punong guro ng pinakamalaking karibal na paaralan, si Rose, ay nagpakita. Lumapit lang siya kay Rian, at binyantaan siyang umuwi kung gusto niyang manatiling buhay ang mga taong pinapahalagahan niya bago siya umalis. Dahil dito, na-depress si Rian sa loob ng ilang araw, dahilan para yayain siya ni Lloyd na makipag-date dahil naniniwala siya na ang kanyang kumpanya ay makakapagpasaya sa sino mang babae. Dinala niya siya sa isang kafe, at pagkatapos na igiit siyang makipag-usap saglit, inilunsad niya ang kwento ng kanyang buhay. Sinabi ni Rian sa kanya na lumaki siya sa isang ampunan kung saan nakilala niya si Rose. Siya ay may likas na regalo para sa mahika at nagsimulang magturo kay Rian, ngunit dahil sa kanyang nawawalang kaliwang braso, wala siyang magawa. Isang araw, umuwi si Rose na may prosthetic na braso na gawa sa pinakamalakas na elemento, na nagbigay ng pag-asa kay Rian na sa wakas ay makakatulong siya sa orphanage. Gayun pa hindi nagtagal ay nalaman niya na ang tunay na dahilan kung bakit ibinigay sa kanya ng kanyang kapatid na babae ang braso, ay upang bunutin niya ang banal na espada na hindi may iwasang magtatapos sa pagkawala ng kanyang sariling buhay. Matapos ang gayong pagtataksil, tumakas siya sa bahay unan at nanatili sa pagtakbo sa kabila ng lahat ng maling warrant na ginawa ni Rose laban sa kanya, mula sa mga krimen na hindi niya ginawa. Ang kwento ay nagpalungkot kay Lloyd, at hinawakan niya ang kanyang kamay at nangakong paprotektahan siya sa lahat ng mga oras. Pagkatapos ng pag-uusap, si Selina, na nagtatago sa malapit para bantayan si Lloyd, ay nagpahayag ng sarili at nangako sa ngalan ng lahat na magkasama silang lalaban para protektahan si Rian. Makalipas ang ilang araw, magsisimula na ang unang practice demonstration ng tournament. Nang biglang, si Mok Ira, ang pinuno ng ikalawang klase, ay tumalon pababa sa lupa mula sa kanyang pinagtataguan sa rooftop ng gusali ng paaralan matapang niyang ipinahayag na siya ang sasali sa demonstrasyon at hindi si Lloyd na pinayaga ni Carla. Sa sandaling magsimula ang laban, tinitipon niya ang kanyang pag-atake at tumalon ng mataas bago ibinaon ang isang suntok ng bowl ang apoy sa kanyang kalaban, si Filio. Sa sandaling iyon, nagspell spell si Filia at nagpadala ng isang malakas na pagsabog ng tubig na tumapon kay Mock Iris sa isang pader. Lumapit si Lloyd sa kanya para tulungan siya, pero hinampens niya lang siya ng galit pumunta siya kay Marie para gamoten ang kanyang mga sugat kung saan nauwi sila sa pag-uusap sa isang tasa ng kape. Sa sandaling iyon, pumasok si Lloyd sa bahay, na naging dahilan upang tuluyang lumipat ang atensyon ni Marie sa lalaki. Si Mock ay naglalakad palabas sa ulan na may mabigat na puso, at nagmamadaling umuwi. Kinabukasan, magsisimula ang inter-school tournament sa pagitan ng Lloyd School, Azami Military Academy, at ng rival school Ruju ipinagmamalaki ni Morbi na ang premyo para sa mananalong paaralan ay isang mapagbigay na kapalaran at ang banal na espada. Pagkatapos ng kaunting pananalita, magsisimula ang tournament sa unang laban ni na Selena at Filia. Naglunsad ng kidlat si Filia kay Selina. Ang Belt Princess ay naghihintay para sa kanyang sinturon na lumabas at ipagtanggol siya laban sa pag-atake, ngunit ang sinturon ay tila naging hindi tumutugon. Sa huling sandali, tumalon siya sa daanan ng pagsabog at bumagsak ang mukha una sa lupa. Hindi na siya nagbigay ng kahit na ilang oras na paghinga habang sinimulan siyang atakihin kaagad ni Fillion ng fireballs, habang patuloy niyang sinusubukang ayusin ang sinturon upang simulan siyang ipagtanggol laban sa mga pag-atake. Nagpatawag si Fillion ng mas maraming kidlat mula sa langit at hinabol si Selina sa buong field nagpa siya si Filia na tapusin ang laban sa pamamagitan ng pagpapatawag ng napakalakas na kidlat mula sa kalangitan. Nang malapit na nitong matamaan si Selene, sa wakas ay lumabas ang sinturon at pinoprotektahan siya laban sa atake. Bumangon si Selene para harapin siya ng may panibagong kumpiyansa, at pinoprotektahan ang lahat ng pag-atake ng kidlat sa kanya ni Filia sa sandaling isuko ni Filia ang kanyang mga pagtatangka, itinali siya ni Selina gamit ang sinturon at binuhat siya para tapusin siya. Ngunit sa sandaling iyon, si Selina ay na-disqualified mula sa paligsahan. Sinasabi ng referee na ang paggamit ng sinturon ay isang uri ng pisikal na pag-atake, na hindi pinapayagan sa paligsahan. Ang susunod na laban ay sa pagitan ni na Minana at Lloyd, na nagsisimula sa pag-atake ni Minana ng waterball sa kanya, na bumabalot sa kanyang mukha. Gayunpaman, lumipas ang sampung minuto nang hindi siya nasusuffocate, at gumawa ng ibang hakbang si Minana. Tinawag niya ang isang higanteng haligi ng tubig at hamog upang palibutan at ihiwalay si Lloyd. Ngunit kahit papaano, nakikita niya ito at nalaman ang eksaktong lokasyon nito. Agad siyang naglunsad ng malakas na hangin sa kanya, na naging dahilan upang mabaygo ang kanyang spellcasting, at ang pagsabog ay itinapon siya sa pader, na naging dahilan upang matalo siya sa laban sina Rose at Rian, na susunod sa laban, ay nagsimula sa pag-aapoy sa isa't isa. Ang kanilang mga pag-atake ay nagsalubong sa gitna, at planong talunin si Rian sa pamamagitan ng pagdulot sa kanya na maubusan ng mahika. Sa kalaunan ay humi na si Rian, at nataman siya ng mahika ni Rose, ngunit naiwasan niya ang malubhang pinsala sa pamamagitan ng pagtalon sa tamang oras si Rose pagkatapos ay sumugod sa kanya, at tinanggal ang kanyang metal na braso na nagpapalakas sa kanyang mahiwagang kakayahan at itinapon ito. Gayunpaman, sinamantala ni Rian ang kanyang pagiging malapit at sinuntok siya sa mukha na sinundan ng isang maliit na pagsabog sa kanyang palso, na nagpabagsak kay Rose sa lupa. Habang bumangon si Rose, napansin niya na nasira din ang braso ni Rian sa pagsabog at nakita niya ang isang mahiwagang bato na nahulog mula rito, na malamang na siyang tunay na pinagmumula ng kanyang kapangyarihan. Siya ay nagulat na siya ay nagpatuloy peren sa gayong pag-atake kahit masugatan siya. Ganap na gumaling ang braso ni Rian dahil sa hilang magic na natutunan niya kay Carla sa lahat ng oras na ito sa pagtingin sa kanyang kapangyarihan, na si Rose at si Rian ay idineklara bilang panalo. Na naginip si Rose sa kanyang nakaraan at kung paano siya naghirap upang maabot ang rango ng headmaster sa kanyang paaralan, at kung paano niya kakailanganin ang banal na espada para umakyat sa mas mataas. Maya-maya lang ay nagising siya at napansin niyang nasa isang infirmary siya ang kanyang impormante ay nasa silid din, na nagsasabi sa kanya na nakita niya ang banal na espada at sinabi sa kanya na ito ay kasalukuyang hawak ni Lloyd, at ang taong responsable para dito ay isang kakaibang mangkukulam. Nagpa siya si Rose na yayain ang mangkukulam sa kanyang tabi at nagpadala ng liham sa kanya kasama si Philia, na agad na napagtanto kung sino ang mangkukulam. Kapag nasa lungsod na siya, pumasok si Filiye sa bahay ni Marie, kinuha niya ang mangkukulam, at nag-iwan ng tala para kay Lloyd, na hinihiling sa kanya na ibigay ang banal na espada bilang kapalit sa kanya. Sa sandaling iyon, nagpakita si Alan sa pintuan upang tumambay, at agad na lumabas si Lloyd sa kanya pagkatapos sabihin sa kanya ang nangyari. Tumakbo sila patungo sa meeting area kung saan napansin nilang nakatayo si Filiye na parang kilabot walang pag-aaksaya ng oras, sumugod si Filio patungo kay Lloyd at sinuntok siya ng napakalakas, ngunit madali na itong hinarangan, gaya ng inaasahan. Siya ay umatras at tumakbo sa kanya sa bilis ng Diyos bago tumalon sa hangin, at naglanding ng umiikot na sipa sa kanya. Iniiwasan ito ni Lloyd, ngunit isa pa ang ibinato nito sa mukha niya. Hinarangan niya ito ng kanyang palso ngunit naitulak siya palayo dahil sa impact na ikinainis ni Lloyd kaya pumayag siya sa isang tunggalian hiniling niya kay Alan na hawakan ang espada habang hinihila niya ang isang kahon, at hinihiling siya sa isang arm wrestling match. Dahil sa lakas ng mga ito, umihip ang hangin sa paligid at nawalan ng balanse si Alan. Bumangon siya at tumakbo sa isang eskinita upang maiwasan ang epekto ng hangin, ngunit pagpasok niya sa eskinita, napansin niya ang isang bowl ang apoy na paparating sa kanya tumalon siya sa tamang oras upang maiwasan ito, at nakita ang impormante ni Rose na nakatayo roon, handang atakihin siya ng isa pa. Hiniling niya kay Alan na ibigay ang espada, at nang tumanggi siya, nagsimulang maglunsad ng maraming bol ang apoy sa kanya. Nagsimula siyang tumakbo palayo upang iwasan ang pag-atake, ngunit sa sandaling iyon, ang mukha ng impormante ay naipit sa isang bola ng tubig na lumabas ng wala saan nang bumagsak siya sa lupa, lumabas si Minana at ipinahayag na narito siya upang hadlangan si Rose, mula nang marinig niyang tinawag niya si Filia na walang isip bilang isang babae na hindi makatiis na tratuhin ang kanyang kapatid bilang tool. Samantala, ang pakikipagbuno ng braso ay nagpapatuloy, at ang puwersa ay nabasag ang kahon sa ilalim nila. Tumalon sila sa ere upang ipagpatuloy ang laban, ngunit kalaunan ay ginamit ni Filia ang kanyang puwersa para itulak si Lloyd sa lupa. Nang magsimula siyang mahulog, ipinatawag ni Lloyd ang kanyang malakas na salamang kanang hangin na nagtulak sa kanilang dalawa sa lupa. Sa pag-alis ng alikabok, napansin niyang natalo si Filia sa arm wrestling match. Agad namang humanga si Filia sa kanyang napakalaking kapangyarihan, at hiniling sa kanya na pakasalan siya kaagad. Hiniling ni Lloyd sa kanya na itigil ang kanyang sinasabi, at sinabi sa kanya kung nasaan si Marie. Agad siyang nagsalita at sinabi sa kanya na hindi niya kailanman kinuha ang mangkukulam. Masyado nang nagsawa si Marie sa paulit-ulit na pagpapakita ni Alia sa kanyang lugar nang walang babala na nagpapunta sa kanya sa tindahan. Pinagmamasdan ni Rose ang lahat ng ito mula sa kanyang bintana, at dahil sa inis sa pagiging walang silbi ng kanyang mga kasama ay sinimulang sinipa ang kristal na dinala ni Filia mula sa bahay ni Marie. Nagdulot ito ng pagpapakita ni Alia, at dahil hindi niya makita si Lloyd kahit saan sa paligid niya, naasar siya at umatake sa dingding gamit ang kanyang mahika sa apoy. Nahulog si Rose sa malapit na ilog dahil sa pagsabog, at nagmadali si Alan na iligtas siya sa kabila ng sinabi ng iba sa kanya na hindi ito kailangan. Napunta si Rose sa infirmary ng kanyang army school upang makita si Rhea na naglalakad palabas ng silid, pagkatapos mag-iwan ng mga prutas para makakain niya nang magising siya, pinigilan siya ng punong guro ng malapit na siyang lumabas, ngunit lumabas si Rian nang hindi siya pinapansin. Ang susunod na araw ay ang huling araw ng paaralan bago ang bakasyon ng tag-init. Habang nag-iimpake si Lloyd ng kanyang bag, lumapit si Rian sa kanya at hiniling na sumama sa kanya sa mga karera ng kabayo. Bago pa siya makasagot, isang nanlulumong salina ang nagpakita. Tinawag siya ng kanyang pamilya para sa summer break at sa gayon ay hindi niya ma-enjoy ang hot spring date kasama si Lloyd gaya ng una niyang plano. Iniisip niya kung ano ang maaari niyang gawin upang maiwasan ang sitwasyon at biglang planong sunugin ang kanyang bahay at bumalik. Sa sandaling iyon, nagpakita si Alan at nagsimulang kumilos na parang isang drama king upang makuha ang atensyon ng tatlo. Kapag tinanong nila siya kung ano ang nangyayari, sinabi niya kay Lloyd na hindi siya makakasama sa tag-araw bilang isang perpektong apprentice. Pagkatapos ay sinimulan niyang ibaluktot ang katotohanan na mayroon siyang isang pakikipanayam sa kasal, at tila hindi niya kayang tumahimik tungkol dito. Habang bumabalik si Alan sa realidad, napansin niya ang pagkaladkad ng mga babae kay Lloyd palabas ng silid dahil sa inip. Nakarating si Lloyd sa bahay upang makita si Namari at Alia na nag-aaway gaya ng dati. Dahil sa kanyang kahangahangang kakayahan sa pagbabasa sa silid, naisip niya na ito na ang tamang oras para sabihin sa kanila na aalis siya para gumawa ng part-time na trabaho sa isang hotel, na ikinagalit nila. Agad silang nagpa siya na makakuha ng mga trabaho sa hotel mismo, ngunit hinayla ni Lloyd ang isang alpha male move at hiniling sa kanila na huwag pumunta, dahil ang pagkakaroon ng mga babae sa paligid ay mapipigilan lamang siya sa pag-aaral ng anuman bukasan, naghihintay sa labas ang may-ari ng hotel na si Bocal para kay Lloyd nang bigla niyang naramdaman ang napakalaking presensya nito. Bigla siyang natakot nang lumabas si Lloyd sa likuran niya at nagsimulang magsalita na naging dahilan ng pagbagsak niya sa lupa. Isinusumpa niya si Morby dahil sa hindi pagbibigay ng babala sa kanya tungkol sa napakalaking kapangyarihan ng lalaki na ito, ngunit nagpasya na dapat magpatuloy ang buhay si Lloyd ay binibigyan ng paglilibot sa hotel at nagulat na makita ang napakalaking gusali ni Bocal. Pagkatapos ay ibinunyag ng may-ari ng hotel na may kakaibang nangyayari sa hotel kamakailan kung saan ang mga tao ay random na natagpuan sa isang comatose state. Bagamat walang nasawi, halatang nakakabahala ito, na naging dahilan upang makipag-ugnayan siya sa hari sa pamamagitan ni Morby. Tiniyak sa kanya ni Lloyd na tutulungan niya siyang maalis ang sumpang ito, at kinuha ni Bokal si Lloyd upang ipakilala siya sa kanyang senior manager, si Kikay. Sa sandaling umalis si Bokal, inabutan niya siya ng isang map at hiniling sa kanya na magsimulang maglinis at maglulunsad sa isang lecture tungkol sa asal. Gayunpaman, naiinip si Lloyd at ginagamit ang kanyang napakabilis na bilis upang linisin ang buong lugar ng swimming pool sa isang minuto, habang tinatrato siya bilang isang white machine. Bago makapag-react si Kikay, dinala ni vocal si Lloyd sa susunod na gawain. Inabot niya sa kanya ang isang maayos na nakatiklop na uniporme ng hotel, at sa napakaseryosong tono ay sinabi sa kanya na may darating na maharlika sa umaga sa susunod na araw. Sinabi niya sa kanya na siya ay tumulong na matiyak na ang pananatili ng maharlika ay magiging maayos. Ginagawa ni Lloyd ang gawain ito ng buong determinasyon habang bumabaon ang kaseryosohan ng gawain. Kinaumagahan, habang tinatanggap ni Lloyd ang maharlika sa hotel, naghain si Lloyd ng maharlikang almusal para sa maharlika. Humihigop ng inumin ang maharlika habang pinagmamasdan niya ang mga puno sa labas, at tinatanong si Lloyd kung ano ang tingin niya sa mga ito. Sa halip na magbigay ng isang pangunahing sagot tulad ng isang normal na tao, si Lloyd ay naglulunsad ng isang buong pananalita tungkol sa kung paano sila ay isang kompletong pag-aaksaya ng espasyo tulad ng kanyang sarili. Gayunpaman, natutuklasan ng kakaibang maharlika ang paksang ito ng talakayan na kawili-wili, at sa lalong madaling panahon sila ay nagsimula ng isang pag-uusap. Lahat ng ito ay pinapanood ni Bokal, at nagulat siya na ang masungit na lalaki ay may kakayahang magkagusto sa isang tao. Habang patuloy na pinupuri ng maharlika si Lloyd para sa kanyang kaalaman, ng gabing iyon, pumasok si Kikay sa silid ng maharlika upang bigyan siya ng intel sa mga pinakabagong pangyayari sa paligid ng hotel sigurado siya na ang mga ilegal na trends ay nililinang sa kagubata ng kagubatan ng may-ari, na ginagamit ang kanyang karanasan bilang isang dating sundalo upang itago ang mga ebidensya. Pagkatapos ay itinanong niya sa kanya ang dahilan ng kanyang maagang pagdating, at sinabi niya sa kanya na nakakuha siya ng kamanghamanghang intel na sinusubukan ng nakakainis na lokal na Panginoon na ayusin ang kasal ng kanyang anak. Nabalitaan niya na binibili ng Panginoon ang trend kamakailan at gumagawa ng limpak-limpak na mga pera. Gusto niyang gamitin ang arranged marriage bilang decoy para makakuha ng impormasyon, at kahit masakit sa kanya ang paggamit ng kanyang anak, kailangan niya ng ebidensya. Bukod dito, isang Trent lang na tinatawag na Demon Lord Sid lang ang ninakaw mula sa research lab, at nakarinig siya ng mga chismis na dinala ito ng isang naglalakbay na mga ngalakal dito. Ang saplang ay parasitiko at maaaring ang dahilan sa likod ng mga costumer na nakoma idinagdag niya na ito ay kilala upang palakasin ang pisikal na lakas ng host na agad na nagpapaalala sa dalaga kay Lloyd. Sinabi ni Kikay sa kanya ang tungkol sa batang lalaki, at sa sandaling marinig niya ang kwento, iniabot niya sa kanya ang isang herbal na panlunas para sa parasite at hiniling sa kanya na ihalo ito sa kanyang pagkain. Itataboy nito ang parasite sa kanyang katawan at ibabalik siya sa normal. Kinabukasan, nakita niya ito sa kusina at dinalhan siya ng chaan na may halu halong gamot nang tanungin siya ni Lloyd kung bakit late na siya nagtatrabaho, sinabi ni Kikay sa kanya na nagbabantay siya tungkol sa coma breakout. Habang gumagawa sila ng maliliit na pag-uusap, nalaman ni Kikay na siya ay isang sundalo sa pagsasanay at ipinapalagay na siya ay isang native boy na niloko upang maging host. Ibinigay niya sa kanya ang tsaa, at nang malapit na itong makuha, pumasok si Bokal sa silid na tinakot si Kikay hiniling niya kay Lloyd na magpahinga at pinaalis siya sa kanyang mga tungkulin para sa araw na iyon. Pag-alis pa lang niya, pinagalitan niya si Kikay sa paghigop ng tsaa sa kalagitnaan ng oras ng duty nito. Ngunit bago pa siya makapagsalita, hinawakan niya ang tasa at ininom ang tsaa. Gayunpaman, agad niya itong iniluwa dahil sa kakaibang lasa, at sinasamantala ni Kikay ang distraction para tumalon sa bintana nagsimulang tumaas ang mga hinala ni Bocal matapos siyang makitang tumalon ng buong kumpiyansa mula sa ganoon taas. Nangako siyang aabot sa ilalim ng misteryo habang napagtanto niya na naging mas madalas ang mga insidente mula noong kinuha niya si Kikay. Pagkalipas ng ilang araw, nag-check-in si Rian sa hotel para mag-relax at mag-enjoy sa kanyang mga bakasyon. Biglang sumulpat si Lloyd sa kanyang silid, at nagulat siya nang makita siya rito. Inalok siya ni Lloyd ng masahe, ngunit sumisigaw lang siya na umalis siya. Naputol ang kanilang pagtatalo ng tunog ng sasakyang paparating sa hotel. Habang binubuksan ni Kikay ang pinto, nagulat sila nang makitang lumabas si Selina kasama ang kanyang ama, si Hemilton. Agad siyang dinala sa kanyang silid, pinalitan ng mag damit ng kanyang mga kasambahay, at tinulak palabas ng silid ipinahayag sa kanya ng kanyang ama na narito sila para sa isang pulong ng kasal kasama ang isang maharlika, at naalala niya kaagad na napag-usapan ito ni Alan sa paaralan. Nagpapanggap siyang may sakit at pilit na umiiwas. Nang pigilan siya ng kanyang ama, sinabi niya sa kanya na naghahanap na siya ng ibang papakasalan sa academy, ngunit tumanggi ang kanyang ama, sinabi na ang maharlika ay may katayuan sa lipunan. Kapag nagpatuloy si Selina sa pagprotesta, hiniling sa kanya ng kanyang ama na tatrunin ito bilang pagsasanay para sa marami pang mga panayam na darating sa hinaharap at lumayo siya, na iniwan siyang sobrang naiinis. Ilang sandali pa ay naghihintay na sila sa hapagkainan kasama ang tatlo, na ang anak ay hindi na mahagilap. Sinasabi nahihirap nahihirapang magpalit ng damit ang kanyang anak, ngunit ang naiisip lamang ni Selina ay mga paraan para patunayan ang pagmamahal niya kay Lloyd ang kanyang utak ay nagsimulang magplano ng pagpaslang kay Alan, at pagkatapos ay bumukas ang pinto. Habang pinupulot niya ang kanyang tinidor para atakihin si Alan sa katawan, pumasok si Lloyd. Sa kanyang pagtataka, tumalun siya sa kanyang mga bisig dahil sa kaligayahan at kinaladkad siya palayo upang mag-enjoy ng ilang oras na mag-isa. Kapag nakaalis na sila at nawala ang pagkagulat, nagpasya ang dalawang ama na bumalik sa pagtalakay sa negosyo. Samantala, kinaladkad ni Selina si Lloyd sa isang bakanteng silid ng kuting at naghanda para magsaya. Nang magsisimula na siya, nagpakita si Rian at hinawakan ang ulo niya para pigilan siya. Kapag huminahon na siya, tinanong niya kung paano naging walang isip si Selina para hindi maghinala na si Lloyd ang nagpakita sa halip na si Alan. Sinabi nila sa kanya na ang mga babaeng tagapag-ayos ng bahay ay natagpuan si Alan na nakahiga na walang malay sa panlabas na paligan at siya ay dinala sa infirmary para sa paggamot. Pagkatapos ay hiniling ni Hamilton kay Lloyd na tumayo para kay Alan at kinuha ni Rian ang papel ni Lloyd bilang isang part-time na manggagawa sa hotel. Nang sabihin sa kanya ni Lloyd na dapat na nilang malaman ang misteryong ito, iminungkahi ni Selena na dapat niyang tuklasin ang hotel kasama si Lloyd sa ilalim ng pagkukunwari ng isang date, habang sinisiyasat ni Rian ang hotel mula sa loob bilang isang empleyado. Iniisip ni Lloyd na ito ay isang magandang ideya habang si Rian ay nakatayo lamang, at nagulat na si Lloyd ay napakawalang isip na hindi niya makita ang napakalinaw na plano ni Selena na makipag-date sa kanya. Si Lloyd at Selina ay abala sa kanilang date sa tabi ng lakeside nang pinaulanan siya ni Selina ng mga papuri. Biglang kinabahan si Lloyd bilang isang taong hindi pa nakakasama ng isang babae sa kanyang buhay, na ikinabalisin niya. Inutusan ni Selina ang kanyang sinturon na hawakan ang mukha nito habang pilit niya itong pinupuri bilang ganti. Siya ay malapit ng tumalon sa kanyang mga bisig nang biglang nagpakita si Rian, at tinapik siya sa kanyang ulo at hiniling sa kanya na umayos sa pagkilos. Habang ipinapaalala niya sa dalawa ang tunay na layunin, nagambala sila sa pagpapakita ni Shanro sa isang cart ng kabayo. Nagulat siya nang makita ang kanyang nakababatang kapatid doon, at sinabi kay Lloyd na narito siya para maghatid ng napakalaking order ng firebomb. Habang sinasamantala ni Selena ang pagkakataon na kumapit kay Lloyd na nagpapanggap na natatakot sa mga bomba ng apoy, naramdaman ni Rian ang kakaibang aura sa paligid ni Shanro. Kinakabahang ipinakilala sila ni Lloyd sa isa't isa at si Shanro, mula sa nayon ni Lloyd, ay ipinaliwanag ang kanyang makapangyarihang aura at pinakalma siya. Pagkatapos ay pinunan ni Lloyd ang kanyang nakatatandang kapatid sa mga kamakailang pangyayari sa kanyang buhay, at pagkatapos ng ilang sandali na pakikipag-usap, idineklara ni Shanro na kailangan niyang umalis para sa kanyang susunod na pagdedeliver. Hiniling niya kay Lloyd na alagaan ang mga firebomb, at umalis bago siya makapagprotesta habang nag-iisip si Lloyd at Rian kung ano ang gagawin sa mga firebomb, agad na hinawakan ni Selena ang kanyang palso at kinaladgad siya pabalik sa kanilang date, matapos ipaubaya ang trabaho kay Rian. Nang maglaon habang nakaupo si Lloyd at Selena sa isang bangka, sinimulan niyang pag-usapan ang kanyang nakaraan upang basagin ang nakakahiyang katahimikan. Sinabi ni Selena sa kanya na ang curse belt ay bahagi ng anti-gong koleksyon ng kanyang ama. Minsan, habang nilalaro ito, nakapuloput ito sa mukha niya at mula noon ay lagi na siyang kakaibang tinitingnan ng lahat ng tao sa paligid niya. Sinubukan ng kanyang ama ang maraming bagay upang matulungan siya, ngunit walang nagtagumpay. Dagdag pa niya, talagang nagpapasalamat siya sa Belt dahil iyon ang dahilan kung bakit niya nakilala ang kanyang soulmate nag ito ng insecurity ng lalaki, at nagsimula siyang magsalita tungkol sa kung paano siya palaging nangangailangan ng tulong, at hinding-hindi niya kayang harapin ang anumang problema ng mag-isa. Tiniyak sa kanya ni Celine na dahil marami siyang natutulungan sa kanyang paligid, lahat ay laging sabik na tulungan din siya. Samantala, pabalik sa loob ng hotel, nagtataka si Bokal kung bakit si Lord Tyrone ay gumawa ng desisyon, na kasing kakaiba ng pagkuhan ng stand-in para sa isang pakikipanayam sa kasal napagtanto niya na hindi siya dapat magaksaya ng oras upang malaman kung ano ang nangyayari sa kanyang hotel. Nagpapatuloy sila sa walang pag-asa na romantikong pag-uusap sa loob ng mahabang panahon, habang pinapanood sila ni Kikay gamit ang isang teleskopyo mula sa kakahuyan. Habang iniisip niya kung ano ang gagawin tungkol sa senturon, nagsimulang gumalaw si Selena sa bangka, na sa huli ay nabaligtad ito. Agad siyang sinunggaban ni Lloyd at tumalon sa baybayin kung saan siya inilagay ng ligtas. Matiyagang naghihintay si Kikay ng pagkakataong mahuli itong mag-isa at wala sa sarili, nang bigla niyang mapansin na umalis si Selena. Habang si Lloyd ay nasisiyahang ibabad ang kanyang mga paa sa mainit na bukal ng tubig, si Kikay ay sumusubaybay sa kanya, ngunit agad niyang naramdaman ang kanyang pagdating at tumalikod. Nang makalabas siya sa pagkabigla ng mahuli, gumawa siya ng dahilan, sinabi sa kanya na narito siya upang i-treat siya sa masahe. Agad na lumiwanag ang mukha ni Lloyd, at nagsimulang magmakaawa sa kanya na turuan siya kung paano magpamasahe na nakaka-relax sa mga babae. Pagkatapos ng kaunting pag-aalinlangan, sumang-ayon si Kikay, at nagsimula sila sa pamamagitan ng pagmamasahe sa kanyang katawan habang sinusubukan niyang hanapin ang lokasyon ng parasite. Nang wala siyang mahanap, nagpa siya siyang bumaba, ngunit maya, maya lang ay may isang nagseselos na Selena na nagpakita at inatake siya gamit ang kanyang sinturon umiwas si Kikay, ngunit patuloy siyang inaatake ni Selina gamit ang kanyang high speed belt. Tumalon si Kikay sa hangin, kunwari ay inaatake siya, ngunit agad ding nawala. Bigla siyang nagpakita sa likod ni Selina at nagulat siya sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang baywang. Binuhat niya siya at binigyan ng reverse slam, ngunit pinoprotektahan ng kanyang sinturon ang kanyang ulo mula sa pagtama sa lupa sa sandaling iyon, bumangon si Lloyd na walang sando para mas siyahang panoorin ang dalawang babae na nag-aaway sa kanya ng mas malapit na nakakagambala kay Selena, at sinamantala ni Kikay ang pagkakataong makatakas. Matapos mapagtanto na nagkaroon ng pagkakataon si Kikay na masahihin siya, gusto niyang itugma ang kanyang iskor at anyayahin siyang maligo sa isang hot spring. Papasok pa lang si Selena sa paligon kung saan abala na si Lloyd sa pag -e enjoy nagpakita si Rian sa third wheel at sinira ang mga plano ni Selena. Habang ang mga babae ay abala sa pagtatalo, tumalon si Alia sa kung saan, ngunit bago siya makarating sa bukal, ginamit ni Selena ang kanyang sinturon upang hilahin siya pababa at ibagsak siya sa lupa. Lumabas din si Marie sa likuran niya, at sinubukang ibalik sa katinoan ang punong nayon. Nagulat si Lloyd nang makita sila, at nang tanungin niya sila kung ano ang dahilan ng kanilang pagpunta sa kabila ng paghiling niya sa kanila na huwag, gumawa sila ng ilang dahilan tungkol sa kanilang mga lumang joints na nangangailangan ng kaunting init sa mga bukal. Parang kulang pa ang mga babae sa eksena, si Filia at Minana, na bago nilang kaklase, ay sumulpat sa kanila. Sinabi nila sa kanila na narito sila dahil hiniling sa kanila ng kaharian na tingnan ang mga insidente ng coma sa hotel. Sinabi pa ni Minana sa lahat ang tungkol sa ninakaw na Trent, at ang iligal na pagtatanim na pinaghihinalaan dito. Dagdag pa rito, sasamantala hindi nila ang pagkakataong ay update ang mapa ng lugar na ito na matagal nang nakabimbin. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Philly na sila ay binabantayan, at bago malaman ng sinuman kung ano ang nangyari, itinapon niya si Alia sa hangin nagtapos siyang ibinagsak si Kikay sa bangin, at nang bumagsak siya sa lupa, lumabas sa kakahuyan ang sekretarya ni Lord Tyrone na si Miruki. Nagsimula siyang mag-transform bilang isang halimaw, at ibinunyag na nagsimula siyang mag sa bundok dahil gusto niyang maghayganti sa kanyang mapang-abusong amo. Paulit-ulit siyang nagdadrama tungkol sa kanyang plano nang hilingin sa kanya ni Kikay na tumahimik at hayaan siyang mag-isip, at napagtanto na hindi si Lloyd ang aktwal na salarin at na hindi ang may-ari, ngunit si Tyrone, biglang inubos ang lahat ng kanyang kapangyarihan ng halimaw. Habang naghahanda ang halimaw na salakayin siya, dumating si Lloyd sa eksena na hinahanap si Alia. Napansin niya ang halimaw, at sa gulat ng lahat, nakilala siya. Pagkatapos ay pinuri siya ni Lloyd sa kanyang costume, na ikinagalit niya, at tinawag niya ang isang hukbo ng demonyo mula sa mga puno sa paligid niya. Iniisip pa rin ni Lloyd na ito ay isang palabas, at nagteteorya na narito si Kikay upang pigilan siya na pumasok sa hotel na nakasuot ng ganito. Habang papalapit sa kanila ang isa sa mga punong kampan para umatake, pinatumba niya ito ng isang sipa at tiniyak kay Kikay na haharapin niya ang mga halimaw sa loob ng hotel, pinag-uusapan ng mga maharlika ang sitwasyon ng Trent, at iginiit ni Tyrone na si Bocal ang may pananagutan. Gayunpaman, agad na tumugon si Bocal, sinabi na nagsimula ang mga insidente ng coma noong nagsimula siyang bumisita sa hotel. Bumalik sa kakahuyan, pinawi ni Lloyd ang lahat ng mga aliports ng si Miroki ay patungo sa direksyon ng hotel na pagtanto ni Kikay na sasalakayin niya ang hotel, dahil binanggit niya na wala siyang sapat na sustansya upang mabuo ang kanyang kapangyarihan sa antas ng dominasyon sa mundo. Sa silid kainan, pinutol ni Hamilton ang pagtatalo ni Bokel at Tyrone, sinabi na ginawa niya ang trend Business kasama ang pamilya ni Tyrone. Nagulat dito si Tyrone, at nagsimula siyang tumawag sa kanyang sekretarya upang tingnan ang bagay na ito. Sa sandaling iyon, ang punong halimaw ay nagpakita sa bintana at pumasok sa hotel, na nagbabanta na sa wakas ay tatapusin ang kanyang amo at malaya sa kanyang kontrol. Nang ilulunsad niya ang kanyang mga galami sa tatlong lalaki, si Minana at Filia ay tumalon sa daan at pinutol ito. Ang iba pang mga babae ay pumasok sa silid at kumuha ng mga posisyon sa pakikipaglaban. Binato ni Minana ng napakalaking apoy si Miruki, na nagawang ipawalang bisa ang kanyang mahika tumalon si Filia at binigyan siya ng umiikot na sipa na nagpatalon sa kanya palabas ng bintana muli niyang sinubukang tusukin ang mga ito gamit ang kanyang mga galami ngunit ang mga babae ay ligtas na tumalon sa daan habang sinusubukan nilang malaman kung paano siya talunin sa kabila ng kanyang kakayahang ipawalang-bisa ang mahika agad niyang sinubukang basagin ang mga ito sa ilalim ng kanyang mga galami ngunit muli silang nakaiwas tumalon si Selena sa kanyang mga ugat, at pinutol ang kanyang mga galamay gamit ang kanyang espada bago tumalon pabalik pababa. Pagkatapos ay sinubukan ng puno na ay body slam siya, ngunit umiwas siya, at tumama ang puno sa hotel. Nang malapit nang mahulog ang isang piraso ng kongkreto sa kanya, nagmamadaling lumabas si Hamilton at itinulak siya palabas. Samantala, nakaisip si Ria ng paraan para harapin ang halimaw, at dinala niya ang cart na may mga bomba ng apoy kasama si Alan, na nagawa niyang magising sa daan. Itinuro niya ang patuloy na labanan at hiniling sa kanya na simulan ang paghagis ng mga firebomb sa halimaw ng puno. Siya ay nalilito sa simula, ngunit ang kanyang pagnanais na magpahanga ay pumalit ng mapansin niyang kinuha ng halimaw ang mga mersenaryong kapatid na babae. Nang aatakihin na sila ng halimaw gamit ang kanyang galami, naghagi si Alan ng firebomb at direktang tumama na nakagambala sa halimaw. Patuloy nilang inilulunsad ang mga firebomb ng mabilis hanggat kaya nila, at kalaunan ay nawala ang pagkakahawak ng halimaw kina at Filia. Dama pa ang magkapatid sa lupa at agad na nagpatawag ng water snake gamit ang kanilang mahika, at inutusan itong salakayin ang halimaw. Ang ahas ay pumulupot sa halimaw ng mahigpit habang si Rian ay ni-freeze siya gamit ang kanyang mahika. Gayunpaman, ang kanilang pagdiriwang ay hindi nagtatagal dahil ang mata ng halimaw ay nagsimulang kumikinang napula sa loob ng yelo, at ang kanyang mga galame ay biglang lumabas mula sa lupa sa ibaba nila. Habang ang mga babae ay tumalon sa oras, si Alan ay masyadong mabagal at bilang isang resulta, ay natigil. Samantala, sinusubukan ni Selina ang kanyang makakaya na palayain si Hamilton mula sa ilalim ng slab ng kongkreto kapag ang isa pang piraso ay kumalas at nahulog. Narating ni Lloyd ang eksena bago siya durugan at itinaas ng isang kamay ang haligi bago ito itinapon. Pagkatapos ay pinalaya niya ang kanyang ama, at hiniling sa kanya na dalhin siya sa isang ligtas na lugar habang siya ay pupunta at sumama sa iba pang grupo. Sa wakas ay napagtanto ni Lloyd na ito ay isang tunay na halimaw, habang sinabi ni Marie kay Lloyd na siya lamang ang makakatalo sa halimaw sa pamamagitan ng paghampas sa kanyang kaibuturan. Agad na sumugod si Lloyd patungo sa halimaw at ginamit ang kanyang mga umuusbong na galame para umakyat sa mukha nito. Sinuntok niya ang kanyang mukha at hinugot ang kumikinang na mata upang durugan ito. Ang katawan ng halimaw ay nagkapira-piraso ng tumalon si Lloyd sa lupa. Pinapanood ni Shanro ang lahat ng ito mula sa isang puno sa malapit, at nasa sabik na makita kung ano ang hinaharap para sa kanyang kapatid. Sa sandaling iyon, nagising si Alia at natagpuan ang kanyang sarili na nakabaon sa lupa hanggang sa kanyang leeg ni Shanro upang panatilihing mainit siya. Lumapit siya sa kanya at ipinahayag na alam niyang immortal siya at dahil wala na ang banal na espada, marami siyang magagawa. Matapos ang matagumpay na pag-inis sa kanya, bumalik siya sa kanyang landas. Kinabukasan, inayos ng grupo ang hotel at inaalis ang mga alaala ng mga support staff. Humihingi ng paumanhin si na Tyrone at Bocal sa isa't isa, habang si Hamilton ay nakikipagkasundo sa kanyang anak na babae at nangakong hindi magiging kasing walang modo na isang amagaya ng matagal na niyang ginagawa. Idinagdag niya ang kanyang kaligayahan sa pamamagitan ng pagbibigay ng opisyal na pag-aproba para kay Lloyd, na humantong sa kanya upang tumalon sa kanyang mga bisig sa isang lugar sa kaharian, dinala ni Shan Rose si Mock Iris sa isang walang laman na simbahan upang makilala ang kanyang master, si Shing. Ibinunyag niya na may gusto siya sa isang taong ngunit gusto niyang tapusin ang taong nagnakaw sa kanyang pag-ibig. Ibinibigay nila sa kanya ang gamot na panggagamot at ang potion na magbibigay sa kanya ng kapangyarihan ng Demon Lord. Nang hindi naghihintay ng mga tagubilin, sabay-sabay niyang nilagok ang dalawang potion. Nagpapalaki siya ng matatalas na kuko at pakpak at nagsimulang tapusin ang mahal ng kanyang buhay. Pabalik sa bayan, naghahanda si Lloyd ng almusal para kay Marinang sabihin niyang mahina siya at pinapakain siya nito. Bago pa niya may pasok ang anumang pagkain sa kanyang bibig, nagpakita si Selena at nang makita niya ang nangyayari, nag-alab siya sa selos. Agad niyang sinakal ng sinturon ang witch, at naputol lang ang pag-uusap ng iba. Si Marie, na ngayon ay nakalaya sa chokehold, ay lumingon at napansin ang buong grupo na nakatayo sa kanyang likuran. Sinabi sa kanya ni Lloyd na sila ay patungo sa kastilyo upang isagawa ang isang misyon ng hari na manghuli ng isang higanteng ahas. Nais ng kaharian na ay deploy ang mga sundalo sa pagsasanay, pati na rin upang makakuha ng karanasan sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa bagong halimaw na nagdudulot ng gulo sa kalapit na piitan nagkakaroon din sila ng pagkakataong ipakita kung gaano nila sinasanay ang mga kabataang sundalo kaya dobling benepisyo ito. Habang nagtitipon ang mga kadit sa silid ng trono, lumabas ang hari at pumunta sa rockstar mode dahil hiniling sa kanya ng isang self-help book na maging nakakatawa upang maging kaakit-akit. Pinatahimik siya ni Morby at opisyal na ibinalita ang pagsisimula ng misyon. Bago sila umalis, dinala sila ni Carla sa mapa at sinabi sa kanila na sila ang papasok sa loob habang ang mga aktwal na sundalo ay nagbabantay sa pintuan at binabantayan ang paligid. Nakaupo sa bayan sina Shanro at Shing ay nakikinig sa chismis para sa anumang balita sa ahas dahil isa itong halimaw na matagal nang hinahanap ni Shing. Pag-alis pa lang nila, galit na galit si Alia na namiss niya lang sila at nangako'ng wawakasan si Shing at ang masasamang plano nito. Natagpuan niya si Marina naglalakad sa kalye at hiniling na siya sa piitan at bago siya makasagot, hinawakan siya ni Alia at lumipad sa himpapawid kasama niya bilang kanyang Google Map. Habang ang mga kadit ay nakipagsapalaran sa kalaliman ng piitan, si Naselina at Filia ay nagsamantala ng sandali upang harapin si Rian tungkol sa kanyang nararamdaman para kay Lloyd. Bago makatugon si Rian, isang lumalalim na alingaw ngaw ang umalingaungaw sa kuwebo na naging dahilan upang manginig ang buong maze. Nararamdaman ang bigat ng sitwasyon, narinig din ni Lloyd at ng isa pang bahagi ng Maze ang kaguluhan at likas na nagmamadali patungo sa pinagmulan ng kaguluhan upang siyasatin kung ano ang maaaring nangyari. Sa tibok ng mga puso at adrenaline na dumadaloy sa kanilang mga ugat, hinahanda ng grupo ang kanilang sarili para sa kung ano ang naghihintay sa kanila sa kailaliman ng piitan. Samantala, mantala lumapag sina Alia at Marie sa loob ng piitan sa pamamagitan ng isang butas na pinasabog ni Alia sa lupa. Umalis si Alia upang hanapin si Shing, at hiniling na umalis si Marie. Nagpasabog siya ng isang butas sa dingding at nagsimulang magtungo sa gitna, at nagpasya na lamang si Marie na sumunod dahil hindi siya makakabalik ng mag-isa. Naligaw si Marie, at nakarating sa isang silid kung saan nakita niya ang isang malaking puno na may walang malay na mock iris sa gitna. Biglang nagising ang kedit at nang tanungin siya ni Marie kung ano ang ginagawa niya dito, ibinunyag niya na naghihintay siya ng paghihiganti sa isang tao. Nang idiin pa siya ni Marie, ibinunyag niya na ang nagnakaw ng kanyang pag-ibig ay si Lloyd. Tatanungin pa siya ni Marie, ngunit bago pa siya makapagsalita, ipinulupot ni MacIra ang kanyang mga galame sa witch at itinaas siya sa lupa. Tiniyak niya kay Marie na hindi niya ito sasaktan basta pumayag siyang tawagan si Lloyd sa silid. Sa kalaunan, narinig ni Lloyd ang kaguluhan at nagpakita ito, at agad na binitawa ni Mock Iron si Marie at lumipad sa ere. Mabilis siyang lumipad patungo kay Lloyd upang atakihin siya, ngunit hineranggan siya nito at tinulak siya gamit ang kanyang lakas. Nang walang pag-aaksaya ng oras, nagpadala si Mock Iron ng galame upang tamaan siya, ngunit mabilis niyang iniwasan ang mga ito at nabasag gamit ang kanyang mga kamay. Pinulot ni Lloyd ang isa sa mga piraso mula sa lupa at ibinato ito sa kanya ngunit bahagya itong nakaiwas at sa halip ay tumama sa pader binibigyan ng lakas ni Macaire ang sarili at buong lakas na inatake si Lloyd nang siya ay nagpapagaling mula sa kanyang pagkabunggo sa dingding hinawakan niya ang mukha ni Lloyd at lumipad mula sa dingding patungo sa kabilang dingding na binasag ang kanyang ulo sa mga dingding sa huli ay nakuha ni Lloyd ang kanyang kamay at ibinagsak siya sa lupa sa isa pang bahagi ng kwebo, ang mga babae ay sumugod sa direksyon ng lahat ng mga kaguluhan na ito at dumating sa silid upang makita si Lloyd na mabilis na umiiwas sa mga galami ng halimaw. Binalaan sila ni Marina lumayo, ngunit napansin sila ni Mock Ira at naglulunsad ng ilang galami sa kanila. Sakto namang humakbang si Lloyd sa harap nila at sa halip ay tinamaan siya sa katawan. Habang sinusubukan niyang bumangon sa kabila ng sakit, sinubukan niya itong kutsain, ngunit muling sinasabi ni Lloyd ang kanyang karaniwang pilosopikong monologo, na lalong nagpagalit sa kanya. Lumipad siya sa kanya ng may godspeed at tinamaan siya ng suntok na hinerongan niya ng kanyang palad. Nagsisimulang maglabas ng malakas na pagsabog ng enerhiya ang epekto na nagiging sanhi ng pagbagsak ng kuwebo. Nang makatakas ang mga babae, bumukas ang lupa sa ilalim ng kanilang mga paa at patuloy na nagsasalpokin si na at Lloyd sa hangin. Sa kalaunan ay pinabagsak ni Mock Ira si Lloyd sa lupa, at sinunggaban siya ng kanyang mga galame upang ibagsak siya sa isang pader. Hinayla ni Lloyd ang isang uno reverse at pinalaya ang sarili sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang mga galame, bago ipagpatuloy ang pag sa kanya sa tabi ng mga ito pinaikot-ikot siya nito at itinapon sa kisame sa langit. Nang ang lahat ay nakahinga ng maluwag, ang higanteng ahas ay nagising mula sa kanyang pagtulog dahil sa kaguluhan at nagpakita sa silid. Ang higanteng pulang hayop ay nagsimulang tapikin si Lloyd sa kanyang ulo, na takot ang lahat. Gayunpaman, tiniyak sa kanila ng ahas na walang dapat ikatakot at ipinakilala ang kanyang sarili bilang si Red, ang tagapag-alaga ng nayon ni Lloyd. Pino-protektahan niya ang mga mahiwagang selyo at responsable sa pagpapanatili ng kapangyarihan ni Alia. Tinanong siya ni Lloyd kung bakit siya naririto, at ang ahas ay nagsimulang magtampo sa kung gaano kawalang ingat si Alia na hindi nagbahagi ng impormasyon. Pagkatapos ay pumasok siya sa full-on rant mode, at sinabi sa kanila ang tungkol sa oras na sinubukan nitong kunin ang kanyang balat para gumawa ng apron. Nang mapagtanto nilang biktima ang ahas, iniisip nila kung sino ang salarin na nagbigay kay Mock Iron ng kapangyarihan ng Trent. Sa sandaling iyon, tinanong siya ni Shing, at agad na naramdaman ni Lloyd ang isang masamang aura na lumalabas sa kanya. Gayunpaman, bago siya makapag-react, pumasok si Aliyah sa silid sa sahig at naghanda upang harapin si Shing. Bigla niyang napansin ang ahas at nagsimula silang mag-usap na nagbibigay ng pagkakataon kay Shing na umakyat sa katawan ng ahas. Itinusok niya ang kanyang kamay sa katawan ng hayop, at ibinunyag ang kanyang planong alisin ng ahas upang hamina ang mahiwagang selyo ng kumlin. Hinugot niya ang puso ni Red at agad na nawala ang ahas sa hangin, at kinuha ang kapangyarihan ni Alia. Iniisip niya ito habang sumusugod si Alia sa kanya at sinuntok siya sa dingding. Sa sandaling iyon, nagsimulang kumilos ang sinturon ni Selina at ibinunyag ni Red na hawak na niya ngayon ang mga sinturon ni Selena. Ipinaalala nito kay Aliyah na sa halip na gumawa ng apron mula sa balat ng ahas, pinutol niya ito ng napakaliit kaya't kinailangan niyang ibenta ito bilang sinturon ng sumpa. Nangangahulugan nito na ang bahagi ng ahas ay nasa sinturon, at sa makatuwid ang kanyang kaluluwa ay buhay pa. Nagpatawag si Shing ng isang ron at nawala sa loob nito pagkatapos magpas siyang umatras sa ngayon sa kabila ng iba pang sinusubukang pigilan siya, gayon paman, nagpa siya silang tumuon sa pagtakas habang ang kuweba ay mabilis na gumuho sa kanilang paligid. Inihayag ni Alia na ang kanyang bowl ang kristal ay maaaring kumilos bilang isang teleporter, at ang buong grupo ay namamahala na tumalon bago tuluyang gumuho ang kuweba. Sa sandaling nakauwi na sila, si Alia ay binigyan ng titulong Dragon Slayer dahil ang lahat ay tila naniniwala na siya ang nakatalo sa ahas sa ilang kadahilanan. Samantala, inanunsyo ni Alia ang kanyang planong bumalik sa Kumlin at idineklara na dadalhin niya si Minana. Pagkalipas ng ilang araw, isang panukala para sa isang exhibition match sa pagitan ng mga kaharian ng Azami at mga Jew sa mesa ng hari. Pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang, napagpasyahan niyang ito ay isang magandang pagkakataon upang palakasin ang diplomatikong relasyon at ipakita ang husay ng kanilang kaharian sa isang tango ng pagsang-ayon, pumayag siyang lumahok sa laban at pinili si Alan bilang kanilang kinatawan, tiwala sa kanyang kakayahan na itaguyod ang karangalan ng kanilang kaharian sa larangan ng digmaan. Habang nagsisimula ang partido sa paglalakbay ni Alia sa Kumlin, nakita nila ang kanilang sarili na naglalakad sa isang masukal na kagubatan sina at Carla ay masyadong hindi inaasahang nagpasya na sumali sa kanilang ekspedisyon na nagdaragdag ng kanilang mga lakas sa sama-samang pagsisikap ng grupo. Samantala, pabalik sa kastilyo, pinangangasiwaan ni Minana ang mga gawain sa kanilang kawalan, masigasig na pinamamahalaan ang mga responsibilidad at pinangangasiwaan ang regimen ng pagsasanay para sa paparating na laban. Sa kabila ng kanyang unang pag-aatubili, sa kanilang paglalakbay, dinala sila ni Alia sa isang kuweba na may kakaiba at makulay na pinto kung saan tinawag niya ang kanyang dwarf na kaibigan na si Yoki. Habang papalabas si Yoki, agad niyang nakilala si Red at hinawakan ang sinturon ni Selina para ay pinang ahas pababa sa lupa. Pinagalitan niya ito sa pakikinig kay Alia at paglayo sa nayon kahit na alam niyang ginugulo niya ang lahat hindi makayanan ni Alia ang insultong ito at agad na hinawakan si Yoki sa kanyang kwelyo, at ipinaalala sa kanya na ideya ng dwarf na gumawa ng apron para mapabilib si Lloyd. Agad na binago ni Yoki ang paksa at itinulak ang lahat sa makulay na pinto upang ay teleport sila sa kumlin. Nagulat ang lahat sa pagiging malinis at sariwa ng nayon, ngunit binalaan sila ni Marina huwag na huwag silang magpapabaya habang naririto sila. Hindi nagtagal ay nakita na nila ang dahilan ng pumasok sila sa nayon at nalulula sila sa nakakatakot na makapangyarihang aura na puno ng bawat sulok Nagulat sila nang makita kahit na ang pinakapangunahing mga taga-nayon ay may higit sa tao na lakas Ang mga bata ay tumatalon sa dalawang palapag ng mga gusali upang ibalik ang mga bagay na nakalimutan nila at ang mga tao ay gumagamit ng mga magic powred na kanyan upang ihagis ang kanilang mga sarili sa hangin at mabilis na makalayo Maya, maya lang, lumapit sa kanila ang lolo ni Lloyd na may dalang malaking isda sa kanyang likod. Agad siyang kinilala ni Filia bilang ang taong may material na bagay na pinag-aralan niya ng mag-isa, upang malaman ang kanyang kakaibang estilo ng pakikipaglaban. Pagkatapos ay dinala ni Alia ang lahat sa kanyang mansyon, habang sina Carla at Morby ay nagtungo sa mga taniman ng palayan upang salubungin si Murto. Nahanap agad siya ni Carla at nang tawagin siya nito, nagulat siya nang makita sila rito. Umupo ang tatlo sa ilalim ng isang lilim ng puno upang mag-usap at sa na ibinunyag ni Morto na gusto niya ang buhay nayon at wala ng planong bumalik sa lungsod. Ang pakikinig sa lahat ng ito ay nagdadala kay Carla sa bingit ng mga luha dahil iyon ay nangangahulugan na nawawala ang pag-ibig sa kanyang buhay magpakailanman ngunit nagpasya na baliwalain na lamang ito. Pabalik sa mansyon ni Alia, abala si Selina sa pamimigay ng mga marriage certificate para pirmahan ng pamilya ni Lloyd nang bigla silang makarinag ng mga putok mula sa labas. Humakbang si Rian para tingnan ang putok ngunit sa kanyang pagtataka, isa pala itong dragon. Tumakbo siya palayo sa kanya ng buong bilis habang siya ay desidido na gawin siyang karne ng barbecue. Siya ay nailigtas ng dalawang batang lalaki na naglunsad ng mga eroplanong papel sa dragon, at pinutol ang kanyang mga sungay. Hindi na kay si Rian dahil sa gulat ng tuluyang lumipad ang dragon dahil sa takot. Lumabas si Selina upang kutsain si Rian sa kanyang kabiguan, ngunit lumapit sa kanya ang mga bata upang pasalamatan siya sa sandaling nagsimula siyang tumawa kay Rian, nalungkot siya sa kanyang sarili nang malaman niya na ang mga papel na eroplano ay ginawa mula sa kanyang mga certificate ng kasal. Nang gabing iyon, ang buong baryo ay nagtitipon sa lugar ni Alia para magkaroon ng welcome feast para kay Lloyd kung saan may pagkain sila na maaaring kainin. Pagkatapos ng hapunan, tulad ng karaniwan sa mga chasmos na nakamag-anak, tinanong nila si Lloyd kung sino ang kanyang kasintahan sa mga babaeng iniuwi niya. Malapit ng mauwi ang pag-uusap sa isang sesyon ng pagboto, kung saan pinipili ng mga tao ang babae mula sa grupo na gusto nilang pakasalan ng kanilang bida. Habang ang lahat ay nag-decide na magpahinga para sa gabi, nananatiling gising si Nayoki at Alia na pinag-uusapan si Shing at ang plano nilang harapin siya. Nakatuon sila sa nagbabantang banta na ibinibigay niya, pinag-uusapan ang kanilang diskarte upang harapin siya idiniin ni Yoki ang pagkaapurahan ng sitwasyon, na nagpapaalala kay Aliyah na si Red ay nasa bingit ng kanyang mga alaala na maaaring humantong sa hindi mahuhulaan at potensyal na mapanganib na mga resulta. Sa kaunting oras, sumasang-ayon sila na ang mabilis na pagkilos ay mahalaga upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang kahihinatneng. Habang sila ay nagpapalitan ng mga ideya at bumalangkas ng kanilang plano, ang pakiramdam ng determinasyon ay sumasa ilalim sa kanila, na nagtutulak sa kanila na sumulong ng may magkakasamang pagpapasya na harapin ang mga hamon na naghihintay at protektahan ang kanilang mga kasamahan mula sa pinsala. Samantala, sa kanilang dorm, ang mga babae ay nakikipagtulungan laban kay Rhea na pinakagusto ng mga taga nayon, na niregalo sa kanya ang mamahaling damit. Sinabi niya na maaari nilang makuha si Lloyd sa kanilang sarili, dahil interesado lamang siya sa pera na magagawa niya sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga damit na ito. Ngunit ang mga babae ay masyadong nabulag ng pag-ibig at paninibugo upang mag-isip ng tama at sa pagtatapos ng pagtatalo, na uwi si Ria na gumulong at nakatali ng mahigpit sa isang kutsan sa sahig. Sa ibang sulok ng nayon, nakikiusap si Murto kay Marie na patawarin siya sa pagbabalik loob sa hari at pagiging alipin niya noon. Agad siyang pinatawad ng prinsesa at hiniling sa kanya na sabihin sa kanya kung paano siya napagbagong loob. Sinabi ni Morto sa kanya ang tungkol sa isang masamang mukhang itlog na ibinigay sa kanya ng isang manlalakbay. Iniharap niya ito sa hari at ang hari ay naging demon lord at si Morto na kanyang alipin. Kinaumagahan, maagang ginigising ni Red ang lahat at kinulit silang pumunta sa kagubatan upang buhayin muli ang kanyang katawan dahil malapit na siyang mawala anumang oras. Pagkatapos ng ilang oras ng paglalakad sa kagubatan, nakarating sila sa kastilyo malapit sa mga bundok. Sinabi sa kanila ni Alia na ito ang bilangguan sa dulo ng mundo, ang huling piitan na binabantayan ni Red. Ang mga tao ng Kumlin ay inatas ang talunin ng mga demonyong Panginoon na tumakas sa piitan at si Alia ang may pananagutan sa pagkukulong. Dahil sa estado si Red, ang kapangyarihan ni Alia ay nagiging mahina na nangangahulugan na ang pagpasok ng susi sa pinto ng piitan ngayon ay magpapalaya sa lahat ng mga halimaw. Ibinunyag nila na ang Holy Sword ang susi at hinihiling sa kanila na alagaan itong mabuti. Pagkatapos ay kinuha ni Yoki ang sinturon mula kay Selina at sinimula ng ritual ng muling pagbuhay sa ahas. Naglabas siya ng kalan at nagluto ng ham na nakabalot sa sinturon. Sa kalaunan, ang sinturon ay nakulong sa isang bola, na tuluyang humihina, sa wakas ay pinutol ang kanyang mga ugnayan sa piitan at pinalaya siya. Agad na nagpa siya ang lahat na bumalik sa lungsod, dahil malapit nang magsimula ang mga laban sa eksibisyon. Habang ang iba ay bumalik upang magpaalam sa mga taga nayon, hiniling ni Yoki kay Alia na manatili, dahil mayroon siyang dapat pag-usapan sa kanya ng pribado dinala siya ni Yoki sa paglalakad sa malalim na kagubatan, at biglang nahulog si Aliyah sa isang hukay na inilagay ni Yoki bilang isang bitag para sa kanya. Inihayag niya na plano niyang magnakaw ng isang banal na espada at i-unlock ang piitan upang palayain ang mga demon lords. Nagkunwari pala siyang binuhay muli si Red ngunit sa proseso ay sinliyohan siya sa halik. Isinasara niya ang hukay ng ibunyag niya kay Aliyah na kasama si Nashanro at Shing sa kanyang team. Makalipas ang ilang sandali, habang nagtitipon ang iba pang grupo sa portal, nagpapakita si Yoki na malungkot na nagpapanggap na normal ang lahat sa kabila ng kanyang masamang intensyon. Sa isang inusenteng ngiti, nagpaalam siya sa kanila, na sinasabing sasamahan sila ni Alia sa ibang pagkakataon dahil sa ilang hindi inaasahang gawain na naganap na hinihimok silang magpatuloy ng walang pag-aalinlangan. Idiniin niya ang kahalagahan ng kanilang misyon at iginiit na hindi nila kayang hintayin si Lloyd na hindi pa naruroon. Bukod dito, inaangkin niya na may ilang mahalagang bagay na dapat pag-usapan sa kanya. Nang dumating na si Lloyd, nagpakita si Yoki ng pag-aalala at lumapit sa kanya, nagtatanong kung nakita niya si Alia kapag tumugon siya ng negatibo, ang alarma ay kumikislap sa mukha ni Yoki habang ipinapahayag niya ang kanyang pag-aalala tungkol sa kapakanan ni Alia, na pinaglalaroan ang pakiramdam ng tungkulin ni Lloyd at ang pagmamalasakit sa kalusugan ni Alia. Biglang iminumungkahi ni Yoki na si Alia ay maaaring natambos sa isang lugar sa kagubatan dahil sa kanyang kahinaan na pinalakas ng isang pakiramdam ng pagkaapurahan, at determinasyon na tulungan ang kanyang kaibigan. Nahulog si Lloyd sa bitag ni Yoki habang ang kanyang isip ay nababalot ng pag-aalala sa kaligtasan ni Alia. Nang walang pag-aalinlangan, agad siyang tumakbo para hanapin siya, hindi niya namalayan na naglalakad siya papunta sa maingat na inilatag na plano ni Yoki. Pagkatapos ay humakbang si Yoki sa portal at naabutan ang tropa. Nang mapansin niyang sumama sa kanila si Murto, sinabi niya sa kanya na pumunta lang siya para magpaalam kay Carla at balak niyang bumalik kaagad. Ngunit sinabi ni Yoki sa kanya na nilak nga ang gate. Sinabi niya na ginawa niya ito upang makapagpahinga ng kaunti nang wala si Aliyah sa paligid, ngunit itinuturo ng mga babae ang kawalan din ni Lloyd. Sinabi ni Yoki sa kanila na kailangan niyang iwan siya para kontrolin ang emosyon ni Aliyah, na humahantong kay Filia at Selina na magkaroon ng ganap na pagkabalisa. Sa kabilang banda, mas masaya si Carla kaysa dati dahil ang ibig sabihin noon ay nakadikit sa kanya si Murto ng kahit isang araw. Kapag nakabalik na sila sa lungsod, lahat sila ay naghiwa-hiwalay upang pumunta sa kanilang mga gawain. Naglalakad si Yoki kasama si Rian at alam kung gaano siya kasakim, nag-aalok na bilhin ang kanyang gauntlet sa isang espesyal na presyo at ayusin ang kanyang braso ng libre. Pinaalis siya sa glit ni Rian, humihingi sa kanya ng ilang oras para magdesisyon. At pansamantala, kumikita ng isang tonelada sa pamamagitan ng pagbebenta ng tricket na nakolekta niya sa pakikipagsapalaran na ito. Habang sakam na binibilang ni Rian ang kanyang pera sa mataong town square, si Minana ay lumapit sa kanya na may dalang brown na bag na puno ng mga pagkain. Nang makita ang pananabik sa mga mata ni Rian, binabalaan siya ni Minana na iwasan ang kanyang pagkain dahil ito ay inilaan bilang regalo para sa iba. Gayunpaman, si Rian na sabik para sa pakikipagsapalaran ay nag-aalok upang samahan si Minana upang ihatid ang regalo at si Minana ay sumang-ayon magkasama silang pumunta sa infirmary room ni Rose kung saan ipinakita nila ang pagkain. Sa kanilang pagtataka, napansin nila ang paghilom ng mga sugat ni Rose sa napakabilis na bilis. Nang maramdaman ng isang angkop na sandali, nagpa siya si Rhea na talakayin ang paksa ng misteryosong individual na may tungkulin sa pagkuha ng banal na espada. Malabo pa rin ang memorya ni Rose, naalala niyang may narinig siyang kakaibang tunog na katulad ng isang bata na sumisipsip ng candy na nagmumula sa likod ng lalaki. Ang isip ni Rian ay agad na nagpaisip kay Yoki, nakilala sa kanyang pagkahilig sa lollipops, at nagsimula siyang mag-isip kung ang kanyang mga hinala sa pagkakasangkot ni Yoki ay makatwiran, o produkto lamang ng labis na pag-iisip. Habang umiikot ang pag-aalinlangan sa isip ni Rian, napagtanto niya ang pangangailangan ng pag-iingat sa pag-navigate sa web ng intriga na nakapalibot sa paghahanap para sa banal na espada. Si Rian at Minana ay sumama sa iba pang mga babae sa arena kung saan gaganapin ang exhibition match upang magulat sa kanilang tungkulin upang tumulong sa pag-set up ng venue. Gayunpaman, nang makarating sila roon, hiniling ni Morbi sa kanila na magpatakbo kaagad ng mga security check sa paligid, dahil ang mga hari ng Azami at Ju ay nagpaplanong pumunta at tingnan ang stadium mamaya sa araw na iyon. Pagkatapos ay inanunsyo ni Morbi na sasamahan siya ni Minana at magbabantay sa hari at kaladka rin siya palayo, habang ang iba ay nagsimulang magplano ng mga paraan upang mag-relax sa ilalim ng patrol. Sa sandaling iyon, si Alan ay sumugod sa eksena at tila may itinatago. At nang magtanong si Rian, inihayag niya na siya ay nababalisa tungkol sa laban. Habang ang pag-uusap sa pagitan ni na Rian at Alan ay umabot sa isang kritikal na yugto, ang kanilang atensyon ay biglang nalihis ng tunog ng boses ng hari na nagpapahayag ng pasasalamat sa lahat para sa kanilang mga pagsisikap sa pag-set up ng venue. Paglingon sa pinanggalingan ng boses, naabutan nila si Shanrou at Xing na nakatayo sa tabi ng hari sa Balko Nahe, ang kanilang presensya ay nagbibigay ng anino ng intriga sa mga paglilitis. Ang hindi inaasahang hitsura ni na Shanro at Xing ay nagdaragdag ng elemento ng tensyon sa kapaligiran, na nagiiwan kay Rian at Filian na pansamantalang hindi maayos habang pinag-iisipan nila ang mga implikasyon ng kanilang presensya. Dahil sa kawalan ng katiyakan, hinahanda nila ang kanilang mga sarili para sa anumang mga revelations or hamon na maaaring hinaharap, alam na ang pagdating ng mga pangunahing figure na ito ay maaaring potensyal na baguhin ang takbo ng mga kaganapan sa hindi inaasahang paraan. Nang bumaba ang hari upang salubungin ang kanyang mga sundalo, nilapitan siya ni Rian at ipinaalam sa kanya ang potensyal na panganib na mararanasan ng Azami, at hiniling sa kanya na kanselahin ang isang laban. Siya ay nag-aalangin ngunit nang sabihin sa kanya ni Morby na ang mga babae ay mga kaibigan ni Marie, agad niyang nakita ang mga ito bilang mapagkakatiwala ang mga tao at inanyayahan sila para sa isang pag-uusap na sabihin sa kanila ang tungkol dito ng mas detalyado. Samantala, pabalik sa kumlin, sa wakas ay nahanap na ni Lloyd ang hukay kung saan si Alia ay nakulong at binuksan ito tumalon siya at sinabi sa kanya kung paano niya siya hinahanap kung saan saan ayon sa mga tagubili ni Yoki, ngunit napakasaya ni Aliyah na makarinag ang kahit ano at pasimpleng niyakap siya ng mahigpit. Sa kanyang mga bisig, nabawi niya ang kanyang motibasyon at sumumpa na hindi nila hahayaang sirain ang mundo. Dahil nasira ang tarangkahan sa Azami, isinakay ni Lloyd si Aliyah sa kanyang likuran at dalidaling lumipad pabalik sa nayon upang isagawa ang isang plano, na sinasabing mayroon sa lungsod noong gabing iyon. Ipinalam ni Yoki kay Shing na nakaset up na ang lahat, at kinumpirma ni Shing na handa na rin ang kanyang alipin na simulan ang pag-atake ang pag-asam ay umuusok sa pagitan nila habang naiisip nila ang paglalahad ng kanilang ingranding pamamaraan, sabik na inaabangan ang bukang liwayway ng isang bagong panahon ng pangingibabaw at kontrol, na ang kanilang mga pananaw ay nakatutok sa dominasyon sa mundo. Si Naioki at Shing ay nagbabahagi ng isang sandali ng kasiyahan, alam na ang mga piraso ay nasa lugar para sa kanilang mga ambisyon na maging katotohanan, habang naghahanda silang ilabas ang kanilang maingat na isinaayos na plano sa hindi inaasahang mundo nang makarating ang dalawa sa nayon, pinasok ng mga malikhaing nayon si Lloyd sa isang kanyan para dalhin siya sa Azami. China charge nila ang kanyan gamit ang kanilang mahika, at umalis ang bayani sa itaas sa langit upang isagawa ang plano ni Aliya sa kabiserang lungsod ng Azami. Naaalala niya ang pagkaapurahan ng sitwasyon at binibigyan niya ang kanyang sarili ng tulong sa himpapawid upang mas mapabilis ang kanyang pagdating. Sa gitna ng fan ng Celebratory for e works, inanunsyo ng hari ang pagsisimula ng exhibition match, kudyat ng pagsisimula ng isang araw na puno ng pananabik at pag-asa. Si Alan, na nakasuot ng kanyang baluti at hawak ang kanyang mapagkakatiwalaang palakol, ay handang harapin ang kanyang nakahod na kalaban, at ang karamihan ay nagpipigil ng hininga sa pag-asam sa nalalapit na sagupaan. Sa isang malakas na paglukso, inilunsad ni Alan ang kanyang sarili sa himpapawid, ibinaba ang kanyang palakol na may kakilekilabot na lakas, ngunit sa kanyang sorpresa at pagkamangha ng karamihan, ang kanyang kalaban ay nakaiwas sa welga, na iniwan si Alan na maatake lang ang tela. Hindi makapaniwala ang lahat ng manunood sa kanilang nakikita habang ang hood ay nahuhulog na inilalantad ang pagkakakilanlan ng misteryosong kalaban ni Alan, na nagtatakda ng yugto para sa isang kapanapanabak na paghaharap na maganap. Tumangala siya upang makita na ang kanyang kalaban ay sa katunayan ay si Mok Iron na nasa himpapawid ngayon na naghahanda upang kalabanan siya. Bumaba siya sa kanya at nahedbat siya, na naging sanhi ng paglipad niya at bumagsak sa dingding. Tumayo si Alan, at sinubukang hampasin siya ni Mok Iron ng kanyang mga galame ng hindi nagaksaya ng anumang oras, ngunit nagawa ni Alan na harangin at putulin ang mga ito gamit ang kanyang palakol. Habang lumilipad siya sa kanya, ibinaba niya ang kanyang palakol upang atakihin siya, ngunit nagteleport siya sa likod niya at sinipa siya sa mukha. Siya ay tinapon sa kabaligtaran na pader na nagpatambos sa kanya. Ang hari ay nalilito tungkol sa tindi ng labanan at tinanong si Shing tungkol dito, na humantong sa kanyang pagbubunyag na nais niyang bumuo ng isang alyansa upang kunin ang mundo gusto niyang pagsamahin ang kanilang teknolohiya na ginagawang mga halimaw ang mga tao, at gagamitin ang pondo ng Azami at mapagkukunan para maglunsad ng pandaigdigang pananakop. Sinubukan ni na at Minana na lumapit sa hari at kumatok sa kanya, ngunit hinarangan sila ni Shanro sa paglapit. Ngunit lumalabas na wala silang dapat ipag-alala, dahil ibinunyag ng hari na matapos makita ang sakit na dinanas niya sa kanyang anak nang sinapian siya ng halimaw, ako siya na hinding-hindi na niya hahayaang mangyari muli ang ganoong bagay. Habang tumatanggi siya, sinenyasa ni Shing si Yoki na ilunsad ang susunod na yugto ng plano, at tumalon ang dwarf papunta sa field. Gayunpaman, bigla siyang napalibutan ng mga babae na nahulaan na plano niyang magnakaw ng isang holy sword. Hinukot siya niya ang mga ito sa pagsisikap na harapin ang dwarf sa kabila ng pagiging walang kapangyarihang mga mortal, ngunit lahat sila ay malalakas na independenteng kababaihan na hindi bababa ng walang laban. Tumalon si Yoki sa hangin at naghagis ng maraming pokeball na nagpatawag ng isang grupo ng mga higanteng tipaklong. Lumipad ang mga halimaw patungo sa madla, at nagbanta si Yoki na tatapusin ang mga mamamayan ng Azami kung ang hari ay tumangging tumulong. Gayunpaman, sa pagtataka ng kontrabida, nakita nila itong paparating at pinalitan ang lahat ng miyembro ng audience ng mga sundalo at adventurer na agad na humawak ng armas at nagsimulang labanan ang mga insekto. Pagkatapos, nagpakita si Murto sa balcony at nagtransform sa kanyang village outfit para pumasok sa fighting mode at ibagsak si Shanro. Sinugod niya ito gamit ang kanyang mga sandata sa antas ng Diyos at pinatumba ang palapag sa proseso, na humantong sa lupa ang labanan. Ini-atake niya ang kanyang side na iniwasan ni Shanro at pagkatapos ay sinundan ito kaagad sa pagindayog ng kanyang asarol. Nagawa ni Shanro na iwasan ito ng ilang pulgada at kinot si Murto sa kanyang mga pag-atake. Naalala ni Shanro ang kanyang misyon na gawing mas kawili-wiling lugar ang mundo para hindi lumaki ang kanyang nakababatang kapatid sa isang boring na mundo tulad nito, at makakuha ng motivation boost. Sumugod siya patungo kay Murto sa Godspeed at sinubukan siyang suntukin sa Chan, ngunit umiwas siya nang hindi nagaksaya ng oras. China charge ni Shanro ng mahika ang isa pa niyang palad at tinamaan nito ang lalaki. Si Murto ay itinapon sa ere at bumagsak sa audience stand. Samantala, si Rian ay naglulunsad ng malalaking apoy at tumatapos ng isang bungkos ng mga halimaw ng sabay-sabay, ngunit napakarami sa kanila ang hindi kayang harapin. Sa gitna ng kaguluhan, si Mok Ira gamit ang kanyang mga galaame ay naghanda para sa pag-atake, pinupuntirya si Marie ng napakabilis. Sa mabilis na pag-react, nagsimula ang instincts ni Rian, at itinulak niya ang prinsesa palabas ng panganib tulad ng paglabas ng galaame ni Mok Ira. Nang maligtas si Mari, mabilis na namagitan si Philia, na hamarang sa atake ni Mok Ira't ng malakas na sipa na nagpapadala sa kanya ng paghahampas sa malapit na pader. Ang grupo ay naghahanda sa kanilang sarili para sa susunod na mga banta. Ang kanilang determinasyon ay hindi natitinag habang sila ay handang harapin ang anumang hamon na maaaring dumating sa kanila. Sa Balto Nahe, ginamit ni Xing ang kanyang mahika para patumbahin sina Morbi at Minana at binyantaan ang hari na akayin siya sa espada. Sa sandaling iyon, tumalon si Alan at iniatake ang kanyang palako sa masamang Panginoon at nagawang putulin ang kanyang braso si Morbi at Minana ay bumangon at nakatitig sa sorpresa, habang ang braso ni Shing ay agad na kumapit. Iyon ay kapag napagtanto nila na siya ay hindi tao, na humahantong sa kanya upang ilunsad sa kanyang backstory. Sinabi ni Shing sa kanila na siya ay nilikha gamit ang mga ron ni Aliyah upang iligtas at pangunahan ang sangkatauhan, noong ang mundo ay nasa kaguluhan ilang dekada na ang nakalipas siya ay dapat na maglaho kapag ang mundo ay naligtas, ngunit sa ilang kadahilanan, siya ay nanatiling nakatali sa mundo sa isang paraan. Ang kanyang pag-iral ay nagsimulang maglaho sa paglipas ng panahon, siya ay naging isang hindi matatag na presensya na iba-iba ang nakikita ng bawat tao. Siya ay may sakit sa ganitong uri ng pag-iral at nais na maglaho ng ganap, ngunit para magawa iyon, kailangan niyang tapusin si Aliyah at gawing bayani si Lloyd, kapag siya ay naging ganap na masama at siya ay nasawi. Maya-maya lang, may bumagsak sa gitna ng field at habang namuo ang alikabok, tumayo si Lloyd at sinimulan ang mahabang proseso ng pagpapaintindi sa kanyang mabagal na utak kung ano ang nangyayari sa kanyang paligid. Kapag nagawa niya iyon, pumulot siya ng isang stone slab at ibinato ito sa insektong sinasakyan ni Yoki, na siyang nagpatambos sa kanya. Nagawa niyang gumamit ng mahika at mabawi ang kanyang balanse upang mapunta muna ang mga paa sa lupa. Inilabas ni Yoki ang kanyang lalipap at itinapon ito sa langit kung saan ito ay naging rune at isang malaking golem ang bumagsak sa lupa mula rito. Nagpaliwanag ito kay Mock Iron na nakasabit pa rin sa dingding at sinisipsip siya para maabsorb ang kanyang kapangyarihan. Agad na naglunsa dito ng suntok kay Lloyd pagkatapos nitong lumakas, ngunit napigilan ito ng bayani gamit ang kanyang mga kamay. Binuhat niya ang halimaw at itinapon ito sa hangin, nagawa nitong humawak sa balkonahe ng hari at tumalon pabalik sa labanan. Siya ay sumugod sa mabilis na paraan upang tamaan si Lloyd, ngunit ang bida ay naglunsad ng suntok dito na ikinabasag ng kamay ng golem sa isang milyong piraso. Sa sorpresa ng lahat, nag-regenerate ang golem ngunit nagawang putulin muli ni Lloyd ang mga braso nito. Ito ay bumangon pagkatapos muling mag-regenerate at naglunsad ng isang beam sa bayani mula sa mahiwagang kristal sa ulo nito. Habang iniiwasan ito ni Lloyd, nagsimula siyang maghagis muli ng mga suntok ngunit nagtagumpay ang bayani na tumalon sa daan. Pagkatapos ay binago niya ang kanyang direksyon sa himpapawid upang ilunsad ang isang sipa sa golem ngunit hinampan siya ng halimaw na parang lamok. Samantala, nagpa siya ang mga babae na tulungan ang kanilang master at magsimulang mag-isip ng mga paraan upang gawin ito. Inilabas ni Marie ang teorya na si Machaira ay ginagamit bilang core para sa pag-regenerate ng halimaw. Habang tumatalon ang halimaw at dinudurog si Lloyd sa ilalim ng tuhod nito, patuloy niyang sinuntok ang lupa at kalaunan ay binuhat si Lloyd at itinapon pinangasiwaan ni Filia ang pagharap sa mga halimaw na tipaklong, at hiniling kina Marie at Ria na tulungan si Lloyd habang patuloy na inaapakan ng halimaw si Lloyd. Pumasok si Morto at pinagtanggol ang bayani gamit ang kanyang mahiwagang kalasag. Nagkamalay si Lloyd matapos makarinag ng pep talk na ibinibigay sa kanya ni Morto habang tinutulak niya ang halimaw. Samantala, sinubukan ng mga babae na hikayatin si Mock Iron na magising at makawala sa bitag ng halimaw. Iminulat niya ang kanyang mga mata nang umiwas si Murto sa padyak ng halimaw, at ginagamit ito bilang isang plataporma para umakyat sa katawan ng golem. Tumalun siya sa hangin at inatake ang mukha ng halimaw gamit ang kanyang mga gamit. Itinulak si MacIre palabas ng katawan ng halimaw at lumipad ng malaya, at tumayo si Lloyd na handang lumaban muli. Natigilan si Yoki sa pagkabigla habang pinapanood ang kaguluhan sa paligid niya. Sinamantala ang pagkakataong ipinakita ng pagkagambala, si Selena ay sumugod at inagaw ang itlog mula kay Yoki. Nang may masamang hangarin, sinimulan niyang guluhin ang ahas sa kanyang walang humpay na Saturday-Saturday, sinasadyang tawagin ang pangalan ni Lloyd upang makapukaw ng reaksyon. Habang ang walang humpay na pagbibiro ni Selena ay nagtutulak kay Red sa bingit ng inis, hindi na ito kayang tiisin ng sinaunang ahas. Sa isang bigla ang pagsabog ng enerhiya, kumawala si Red mula sa mga hangganan ng itlog, ang pagpapakita nito ay nagpatahimik sa mga panunoyan ni Selina sa isang iglap. Samantala, dinampot ni Lloyd ang golem sa pamamagitan ng paanito, iniindayog ito, at itinapon ito sa hangin. Pagkatapos ay binibigyan niya ang kanyang sarili ng lakas upang lumipad sa hangin, at suntukin ang golem sa mga piraso. Tumawag si Yoki kina Shanro at Xing para humingi ng tulong, ngunit abala sila sa pagbayi video kay Lloyd na nagpapaalala sa kanya na ang buong layunin nila ay gawin siyang bayani. Biglang nagpakita si Alia sa isang portal na bumubukas sa langit sa itaas niya. Sa isang determinadong ekspresyon, siya ay nagpatawag ng isang agos ng mga bato, pinaulanan ng mga ito sa mga kumakalat na mga pesteng halimaw na sinisira ang mga ito sa isang malakas na pagsalakay. Bago pa mabaling ang atensyon ni Aliyah kay Yoki, mabilis na lumipad si Shanro, dinampot si Yoki at dinala palayo sa panganib. Ang mga kalaban ay umatras habang napagtanto nilang hindi nila kayang harapin si Aliyah. Ngunit plano pera nilang makapaghiganti, at sinabing magpapalakas muna sila bago muling harapin si Aliyah. Umalis sila pagkatapos ng ilang pag-uusap na ikinabigla ng lahat ang palasyo ay naging normal at tahimik simula noon, at mga tao ay nagtatrabaho para maibalik sa dati ang stadium. Si Alan ay bumalik sa pagiging Kingsguard, at si Mock Ira ay dinala sa infirmary para gamotin. Habang si Lloyd ay nagluto ng pagkain para sa ginawa niyang party sa gabing iyon, nakiusap si Marina tumulong ngunit bilang isang alpha male tinanggihan niya ang kanyang tulong. Pagkatapos, nagpakita si Alia at tumalon sa kanyang bisig ngunit tinamaan siya ng belt ni Selena habang bumangon siya, napansin niya si Selina at sinabing siya lang ang babae sa buhay ni Lloyd. Nagsimula silang mag-away, at binalaan siya ni Alia na gagawin siyang butiki. Nang maglalaban na sila, tinamaan ni Marie si Alia sa ulo. Sinabi niyang dahil sa pagiging isip bata niya kaya nanganib ang sangkatauhan, at sinabi niyang maging mature. Kasabay nito, tinaaman din ni Rian si Selina sa ulo dahil nakatayo siya sa pintuan at nakaharang sa kanyang daraanan hindi niya pinansin ang pag-aalboroto ni Selena at hiniling kay Lloyd na gumawa ng kape para sa kanya. Sinusundan siya ng gutom na gutom na sina Alan at Philia. Lahat sila ay nakaupo sa hapagkainan upang tamasahin ang kanilang mga pagkain, at kumain habang naghahanda silang harapin ng isang mas malakas at mapanganib na kaaway sa hinaharap.